Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death, you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you. As we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of Manaoag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad, in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted,
and who gave me your body and blood in holy communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh, Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio I lie awake, thinking of the days gone by, wishing that you're still here with me, baby. I was wrong, and now you're gone. Please hear this heart of mine. Hear me calling. Whenever you're around me, I feel different in your arms. With the way you touch me, I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. See these tears that keep falling from my eyes, wishing that I never let you go, my baby.
it's you and me. All that's your love so true, and I never knew that it's you and me all this time. All this time. All this time. Nais ko sanang awitan ka ngayon, Panginoon. Di dahil panalangin ko'y tinugon kahapon. Nais kong sumamba, di rin dahil may problema na naman, kundi sadyang di ko lang maunawaan mo, Diyos. Ako'y nagtataka lang talaga kung ba't sa'yo'y gano'n na lang ako kahalaga. Oh Diyos, bakit ba iniwan mo ang langit para lang sabihin di ako mag-isa? At kahit pa nung una di ka pa kilala, ako'y inibig mo na. Di ko alam ang dahilan, ganun pa man mula sa aking puso, ako'y nagpapasalamat sa'yo. Salamat sa pag-ibig mo. Bukod sa pagsamba, may iba pa bang maaari kong gawin para man lang pasasalamat ko'y aking maiparating? Di man sapat ito lamang ang makakaya kong gawin, Panginoon, sana'y iyong dinggin. Ako'y namamanghalang talaga kung ba't sa'yo'y gano'n na lang ako kahalaga. Oh Diyos, bakit ba iniwan mo ang langit para lang sabihin di ako mag-isa? At kahit pa nung una di ka pa kilala, ako'y inibig mo na. Di ko alam ang dahilan,
time now is 7 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. O Diyos ko, inihahandog ko sa iyo ang lahat ng aking isipan, salita, gawa at mga pagtitiis. At isinasamo ko sa iyo na bigyan mo ako ng biyayang huwag makasugat ng iyong damdamin sa araw na ito at maglingkod sa iyo ng buong katapatan at sundin ang iyong banal na kalooban sa lahat ng bagay. Ipagkaloob mo sa akin ang mga biyayang kinakailangan ko sa araw na ito. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour: don't make excuses, make improvements. Isa mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-21 linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to John. Many of Jesus' disciples who were listening said, "This saying is so hard. Who can accept it?" Since Jesus knew that his disciples were murmuring about this, he said to them, "Does this shock you? What if you were to see the Son of Man ascending to where he was before? It is the Spirit that gives life, while the flesh is no avail. The words I have spoken to you are spirit and life, but there are some of you who do not believe." Jesus knew from the beginning the ones who would not believe and the one who would betray him. And he said, "For this reason I have told you that no one can come to me unless it is granted him by my Father." As a result of this, many of his disciples returned to their former way of life and no longer accompanied him. Jesus then said to the 12, "Do you also want to leave?" Simon Peter answered him, "Master, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and are convinced that you are the Holy One of God." Nangako ka na ba kahit minsan sa inyong buhay? Malamang ang sagot mo ay oo. Siguro nangako ka na sa iyong sarili na magbabago ka na, o kaya ay gagawin mo ang lahat para sa iyong mga mahal sa buhay. Pero ang mas mahalaga yatang tanong ay, kung tinutupad mo ba ang iyong ipinangako? Gaano ka kadalas mangako kay Jesus? Gaano mo kadalas papaniwalain o paasahin ng iba na matutupad ang iyong ipinangako? Upang matupad ang ating pangako kay Jesus, kinakailangan ng matibay na loob, lalo na sa panahon ngayon na puno ng gulo. Kapatid, kung tayo ay nangako, lalo na kay Jesus, ibig sabihin, isinasa-isa natin ang ating sarili sa isang misyon na dapat gampanan. Dahil kung hindi, pawang niluloko lang natin ang ating mga sarili at ang ating mga pinangakuan. Kung gayon, paano ba tayo mangako? Kapatid, simple lang.
dapat buong puso nating tanggapin ang mga ito o sino man ito na may pananalig at pananampalataya. Ang pagtanggap ay siyang ugat ng isang pangako. Ngunit kinakailangan na buong puso ang pantanggap nito dahil kung hindi, hahantong lamang sa mga pako ang ating mga pangako. Ang pagtanggap ay dapat sinasabayan ng paniniwala upang buong galak nating masunod ito. Sa espiritual na mga aspeto, mas napapalakas pa natin ang ating pananampalataya lalo na kay Hesukristo. Sa Ebanghelyo, umalis ang karamihan sa mga disipulo ni Jesus dahil naramdaman nila ang hirap sa pagtanggap ng mga salita ni Jesus. Kahit na naintindihan nila ang mga ito, pawang nahihirapan lang sila na pasanin ang mga katotohanan ito. Ika nga ni Papa Francisco sa mga bersikulong ito, Jesus' words always throw us into crisis. For example, the worldly spirit, worldliness. Dahil hindi buong loob at ligalig na tinanggap ng mga disipulong ito si Jesus, hindi sila nakatiis at tuluyan nang bumitaw sa kanilang pananampalataya. Sa kabilang banda, si Pedro sa ngalan ng ibang disipulo ay buong loob na nagwika, "Saan pa kami tutungo? Nasa iyo ang salita ng buhay na walang hanggan." Malinaw na naiintindihan ng mga disipulong ito ang sinasabi ni Jesus at buong loob nilang tinanggap, kaya kanilang naipagpatuloy ito at mas napalakas ang kanilang pananampalataya. Kapatid, pinapaalala sa ating mga Kristiyano na ang pagkakaroon ng pangako kay Jesus ay ang pagmulat natin na may mas lalabi pa sa nakikita natin dito sa mundo. At naway ating simulan ito mula sa pagtanggap ng ating misyon sa mundo na may tiyaga at pananampalataya kay Kristo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa po ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Johan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number
0917-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manawag. This will be aired live at 102.7 FM Manawag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manawag Radio, and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM.
podcast and listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka! Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombasi OP sa kanyang tips for happiness. Avoid useless comparison. When you keep busy dedicating time to what you care about, you won't have much time minding people's business. Make your own life story come alive instead of being contented at looking at how things have gone for others. You can always bring out the best in you and make use of what you are capable of. Comparing yourself with someone will make your happiness dependent on people. Soon, you will find yourself in a useless competition. It is stressful to compare yourself to others. If you may compete with your capacities. Break your own record. When you compare, we tend to look for the best in us, thinking that this will make us feel superior to someone we compare ourselves with. We also have the tendency to search for the weakness of the other person. In reality, comparison does not make us a better person. Neither does it make our rival worse. There has to be a reason behind as to why people make particular choices. It is helpful to look at the kind of perspectives they have and what sort of questions they are trying to answer. Other people have their own sets of beliefs too. They have different sets of values that they respect. They have their own way of looking at reality, their own method of answering important questions in their personal lives. They too are trying to achieve some things, and most of the times they do what they think is best. Just because your opinion is different from theirs or your choices are contrary to what they choose, you don't have to judge them. Judging others may give you the feeling of superiority, but will not in any way make you a better person. So if you want to be happy, make as many good choices as possible, but never compare their life with anyone nor judge people's decisions. They compare only their old past with who they are now. You cannot elevate yourself by putting others down. If you want a happier life, focus on what positive actions to do instead of blaming people for their negative traits. So in order to be happy, avoid useless comparison. You are a unique person. Atin pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. Happy Wednesday! Explore your questions. Wear high heels. Seek inspiration. Be present. Erase negative thoughts. Play press up. Dream big. Inhale love. Exhale hate. Happy Wednesday, everybody!
Kami narito ngayon at nananabig sa inyong presensya. Pinamunuwalhati ng iyong lugar.
Kasama natin to. Let's come now to the Catechism of Catholic Doctrine, and the question is, what are the principal ways of obtaining grace? The answer: the principal ways of obtaining grace are prayer and the sacraments, especially the Holy Eucharist. We first obtain sanctifying grace in the sacrament of baptism. We preserve and remain in that state of grace as long as we are free from mortal sin. We should always be in the state of grace, since this is the normal condition of a Christian. Without sanctifying grace, our actions, even the best of them, have no value at all for heaven. If we die without sanctifying grace, we would be lost forever. The Bible says in the Romans chapter 6 verse 3 to 6, "Do you not know that all of us who have been baptized into Christ Jesus were baptized into his death? We were buried therefore with him by baptism unto his death, so that as Christ was raised from the dead by the glory of the Father, we too might walk in newness of life. For if we have been united with him in death like his, we shall certainly be united with him in a resurrection like his. We know that our old self was crucified with him, so that the sinful body might be destroyed, and we might no longer be enslaved to sin." And this is Father Butch Bombase giving you the Catechism of Catholic Doctrine. And the question is, what are the principal ways of obtaining grace? Dear God, sa pagpasok ko sa school, sana ay samahan niyo po ako. Tulungan po akong masagot ang mga tanong ng teacher ko. Maging kaibigan ko lahat ng classmates ko. Sabay kaming matuto ng tama at hindi ang mali, nang maging mas matalino sa aming pag-uwi. The Lord your God is strong with his mighty arms. When you
Puspusin mo ako ng dulong mong wagas. Ako ay linisin, sala ko'y hugasan, at ako'y puputi nang walang kapantay. Sa galang at tuwang ako ay puspusin, at muli babalik ang galang sa akin. Ang kasalanan ko inalimuti, lahat kong nagawa masama'y pawiin. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag ako alisin, ang Espiritu mo ang papahariin. Sa galang at tuwang ako ay puspusin, at muli babalik ang galang sa akin. Ang kasalanan ko inalimuti, lahat kong nagawa masama'y pawiin. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag ako alisin, ang Espiritu mo ang papahariin. Isang pusong tapat sa aking likhain, bigyan mo, Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapay, huwag ako alisin, ang Espiritu mo ang papahariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Kung makalayang ay aking tuturuan, sa iyo'y lumapit. Ang makasalanan, Christ in us, be glorified. Christ in us, be lifted high. Let his love be shown and his praises be known. Let Christ be glorified. Let Christ be glorified. Let Christ in us be glorified. Let Christ in
to Manawag Dominican Radio. Ang salitang laiko ay nagmula sa wikang Griego na laos, na ang ibig sabihin ay mga tao. Ang laiko ay mga ordinaryo at binyagang miyembro ng simbahan na hindi mga diakono, pari o obispo. Sila ang bumubuo sa mahigit 99.2% ng simbahan. Ayon sa dekretong Apostolicam Optositatem, ang bawat miyembro ng simbahan ay may tungkulin sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Hindi lamang ito responsibilidad ng mga religyoso, kundi maging ng bawat isang Kristiyano. Kasama ka na para sa mga laiko, ang pagpapahayag ng mabuting balita ay maaring maganap sa sariling tahanan o sa lugar ng trabaho, bilang isang magulang, kapatid o kaibigan. At alam niyo ba kung sino ang pinakadakilang modelo ng mga laiko? Walang iba kundi si Maria, ang ina ni Jesus, na isa ring inang laiko at ina ng mga laiko. Si Maria ay inang laiko. Namuhay siya ng simple, ngunit puno ng pagmamahal sa kapwa at masigasig sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang kadakilaan ni Maria ay nagmula sa pagsunod niya sa kalooban ng Diyos para maging ina ni Hesukristo. Sa simpleng pagtupad ni Maria sa mga gawain sa bahay at pagkalinga sa kapwa, naging lubos ang kanyang kadakilaan. Ilang tagpo sa banal na kasulatan ang magpapahayag sa atin ng mga gawain ni Maria, tulad ng pagsama niya sa mga kapitbahay at kaanak sa pagpunta sa Jerusalem, ang pagdalo at pagtulong niya sa kasalan sa Kana, ang pagdamay niya kay Elizabeth noong ito'y nagdadalang tao. Malapit ang puso ni Maria sa mga nangangailangan. Si Maria ay ina rin ng mga laiko. Ayon kay San Juan Crisostomo, si Maria ang tunay na ina ng sangkatauhan. Siya ang bagong Eva. Ang unang Eva ay sumang-ayon sa ahas. Si Maria sumang-ayon sa Diyos. Si Eva tinanggap ang kasalanan mula sa puno sa hardin. Si Maria tinanggap ang kaligtasan sa puno ng krus. Mula kay Eva, nakuha natin ang kamatayan. Mula kay Maria, napasa atin ang buhay na walang hanggan. Noong sinabi ni Jesus kay Juan, "Anak, masdan mo ang iyong ina." Ito ay pagkilala sa katungkulan ni Maria sa buhay ng bawat Kristiyano. Ngayong taon ng mga laiko, lingkunin natin si Maria bilang simbolo at halimbawa ng isang tunay na nagmamahal kay Jesus at sa kapwa. Si Maria, inang laiko at ina ng mga laiko. Laiko! Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-29 ng Agosto, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni Santa Sabina. Sinasabing si Santa Sabina ay may isang mabuting katulong, si Serapia, na isang Kristiyanang galing sa Antioch, Syria. Dahil sa kabaitan at pananampalataya ni Serapia, si Sabina ay yumakap din sa pananampalatayang Kristiyano at nabuhay na isang ulirang ginang na sumusunod sa batas ng Diyos at simulain ng Kristyanismo. Sinasabing si Serapia ay binigay sa ilang masasamang lalaki bilang kaparusahan sa kanyang mahigpit na pagtanggi sa kautusan ng Emperador Adriano na sumamba sa mga anito ng imperyo. Subalit nagkasakit ang mga lalaking ito. Pinatay si Serapia sa pamamagitan ng paghataw sa kanyang katawan. Ang kanyang banal na bangkay ay kinuha ng pinaglilingkurang niyang si Sabina at iyon ang naging sanhi ng pagkadakip sa kanya ng mga kawal bilang isang tagasunod ng ipinagbabawal na relihiyon. Ang kanyang maluwalhating pagkamartir ay naganap sa Roma noong taon 126. Aral. Sapagkat ang aral ng krus ay kamangmangan sa mga napapahamak, ngunit sa atin na nasa daan ng kaligtasan, iyan ay lakas ng Diyos. Sapagkat nasusulat,
Iwawalat ko ang karunungan ng marurunong at itatakwil ang kaalaman ng matatalino. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni Santa Sabina. Ito po muli si Sister Marieta Badua OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. Good morning! Remember, every moment of this day, a new day is special because it may bring new hopes and a new aspirations. Wishing you a lovely morning. Good morning, everyone. Alone
singing our praises to your name. Deep in our hearts, Lord, we glorify your name. Lord, we pray that you will be with us. In our hearts, Lord, we worship you, singing our praises to your name. Deep in our hearts, Lord, we glorify your name. Lord, we pray. Lord, we pray. Lord, we pray that you will be with us Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang maisaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin
sa ngalan ni Kristo. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. A great attitude becomes a great day, which becomes a great month, which becomes a great year, which becomes a great life. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Isang mapagpalang umaga. Amen. Sa lahat na nakikinig po sa atin ngayon. At welcome sa inyong programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. At kasama dyan ang LCSC on Air ng CFC FFL Community. Magandang good morning sa iyo, Javi. Oo, good morning. Sa iyong buong pamilya. Magandang umaga sa iyo. Good morning po. Frank Padilla, good morning. At Sister Jerry. Oo, siyempre. Magandang umaga po sa inyong lahat. Jeroel Paulo, good morning. Ed Villacorte, good morning. Mga nakalaban sa atin dyan sa ating Facebook. Live po tayo sa Botle, ha? Live din tayo sa LCSC on Air. At siyempre sa ating Manawag Dominican Radio, 102.7 FM. Live din tayo sa YouTube natin sa Ang Kristiyanong Pamilya, no? Kanon din sa Dominican Radio, no? Live din po tayo. Just ang dami nating sa social network, ano? At syempre dito sa Pangasinan, ano? Sa lahat ng Pangasinense at sa karatig probinsya ng Pangasinan, magandang good morning po sa lahat. At syempre magandang umaga din sa ating mga pare, sa ating mga kaparehan dito sa ating Basilica ng Our Lady of the Rosary of Manawag, na ang aga-aga pa lang ay nagbibigay ng ating pagkaing pang-espiritual, ano? At ang ating sa ating mga pilgrims diyan na araw-araw po ay nagpupunta po dito sa ating simbahan ng Our Lady of the Rosary of Manawag. Ayan, magandang umaga po. Samahan niyo po kami isang oras na pagbabahagi at pagtatalakayan po sa Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa na inyo po napapakinggan tuwing Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 9 po yan ang umaga, at ganun din po sa gabi, alas 8 hanggang alas 9 din po ng gabi. Siyempre dito lang po sa Manawag Dominican Radio 102.7 FM. May kasama ka. Okay, ang ganda naman. Magandang umaga. Yan sa New York, ano? Si Jamie Camiguelo Campong, aming manugang. Magandang good morning sa iyo. Sa ating anak na si Marlon at aming apong MJ. Yes, at sa lahat ng kapamilya natin, ano, si FC FFL Community, ano, at sa lahat ng lay Catholic communities na nagpapalaganap ng mabuting balita ng ating Panginoon. Magandang good morning po sa inyong lahat. Samahan kami. Isang oras po yan ng talakayan at pagbabahagi. Ayan. At syempre, no, simulan natin ang ating programa sa pamamagitan ng panalangin. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po, maraming salamat na naman sa inyong pagising sa amin ngayong umagang ito. Maraming salamat po sa pagbabantay mo sa amin sa magdamag at sa pagbibigay ng lahat ng aming pangangailangan, biyaya, awa at grasya sa mga nagdaang araw ng aming buhay. Sa umagang ito, tinataas namin at dinadalangin ang iyong programa, Ang Kristiyanong Pamilya, Panginoon, na sana'y samahan mo kami at bigyan ng patnubay at gabay sa pamamagitan ng iyong banal na Espiritu at siyang magsalita para sa amin, Panginoon, o para sa iyo, para sa iyong bayang nakikinig ngayong umaga. Samahan mo kami at ibigay sa amin ang lahat ng kapangyarihan ng banal na Espiritu upang siyang magamit sa talakayan ngayong umagang ito. Marami pong salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagbasa ay atid sa inyo ni Lea. Ang mabuting balita ayon kay San Marcos. Muling nagturo si Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, at dahil nagkatipon sa paligid niya ang napakaraming tao, siya'y sumakay at umupo sa isang bangkang nasa tubig. Nanatili naman ang karamihan sa may dalampasigan at sila'y tinuruan niya ng maraming bagay sa pamamagitan ng mga talinhaga. Ganito ang sinabi niya, "Makinig kayo. May isang magsasakang lumabas upang maghasik ng binhi. Sa kanyang paghahasik ay may mga binhing nalaglag sa daan.
Dumating ang mga ibon at tinuka ang mga iyon. May mga binhi namang nalaglag sa batuhan. Bagamat kaunti lamang ang lupa roon, agad sumibol ang mga binhing ito. Nalanta at natuyo ang mga binhing tumubo, palibas ay hindi ito masyadong nagugat. May mga binhi namang nalaglag sa may damuhang matinik. Nang lumago ang mga damo, sinakal nito ang mga binhing tumubo, kaya't hindi nakapamunga ang mga binhi. At may mga binhi namang nalaglag sa matabang lupa. Ang mga ito ay tumubo, lumago at namunga ng marami. May nagkabutil ng tig-30 at tig-60 at tig-100. Sinabi pa ni Jesus, makinig ang may pandinig. Nang nag-iisa na si Jesus, ang ilan sa mga nakikinig ay lumapit sa kanya kasama ang 12. Hiniling nilang ipaliwanag niya ang talinhaga. Sinabi niya, ipinagkaloob na sa inyo ang karapatang maunawaan ng hiwaga tungkol sa kaharian ng Diyos, ngunit iba ang lahat ng bagay ay tinuturo sa pamamagitan ng talinhaga. Nang sa gayon, tumingin man sila ng tumingin ay hindi sila makakakita, at makinig man sila ng makinig ay hindi makakaunawa. Kung gayon, sana'y nagbalik loob sila sa Diyos at nagkamit sana sila ng kapatawaran. Pagkatapos tinanong sila ni Jesus, hindi pa ba ninyo nauunawaan ng talinhagang ito? Paano ninyo mauunawaan ang iba pang mga talinhaga? Ito ang kahulugan ng talinhaga. Ang binhing inihasik ay ang mga mensahe tungkol sa kaharian ng Diyos. Ang mga binhi namang nalaglag sa daan ay ang mga taong nakikinig ng mensahe ng Diyos. Pagkadinig nila ay dumating si Satanas at inalis ang mensaheng inihasik sa kanila. Ang katulad ng mga binhing nalaglag sa batuhan ay ang mga taong nakikinig at malugod na tumatanggap sa mensahe ng Diyos. Subalit ang mensahe ay hindi tumutimo sa kanilang puso, kaya't hindi sila nanatili doon. Pagdating ng kapighatian o pag-uusig dahil sa mensahe ng Diyos, agad silang sumusuko. Ito naman ang kahulugan ng mga binhing nalaglag sa may damuhan matinik. Ang mga taong nakikinig ng mensahe ng Diyos, ngunit dahil sa alalahanin sa buhay na ito, pagkasilaw sa salapi, o kaya'y pagkahumaling sa ibang mga bagay, ang mensahe ay nawalan ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi ito nakapamunga. Ito naman ang kahulugan ng mga binhing nalaglag sa matabang lupa. May mga taong nakikinig at tumatanggap sa mensahe ng Diyos at namumunga ng masagana. May tig-30, may tig-60 at may tig-100. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Ayan ako, napakaganda nung ating pagbasa, no? Dahil ito tungkol sa ating pananampalataya, tungkol sa ating relasyon sa Panginoon, at kung paano niya ginawa ito. Yung mga hasik, ang ibig sabihin ito yung nagtanim, nagtatanim, nagpapaliwanag, at may 3 parte ito, yung tungkol sa paghasik, tungkol sa layunin, at tungkol doon sa paliwanag, Yun nga ba, sabi nga niya, yung pagtuturo niya, ginagamitan niya ng parable o yung talinhaga, at sinasabi nga niya na ang paghasik ay katulad ng isang farmer, na papunta ng bukid, parang ganyan, may mga seed o may mga butil, na nalaglag sa daan, nalaglag sa batuhan, nalaglag sa dawagan, at nalaglag din naman sa mabuting lupa, Ganon din tayo Ang sinasabi siguro ng talinhaga dito, yung layunin niya ay saan ba natanim yung ating pananampalataya. At tayo ba yung nananampalataya na katulad yung sa daan lang, di ba? Sabi niya, yung sa daan, dumaan ng mga ibon. Tinuka ito, ginawang pagkain, at nawala na, parang nagtanim tayo ng konti dahil sa sobrang kahumalingan at paglalayaw ay nawala din ito, So, sinasabi niya rito siguro kung paano natin pagyayamanin, yung ating mga natututunan, tungkol sa salita ng Diyos, Kaya nga lagi niyang sinasabi, yung nakikinig at nagsasagawa, yun ang pinaghaharian ng ating Panginoon, At sinasabi nga niya, yung layo nito ay yung ay paliwanag, at pinaliwanag niya ito sa kanila, pagkatapos tinanong nila si Jesus, kaya ang sabi ni Jesus, hindi nyo ba nauunawaan, yung talinhagang ito nga yung saan ka ba, ano ba ang ginagalawan mong mundo ngayon,
Kasama ba dyan ang iyong pananampalataya sa Panginoon? Siya ba ay kasama mo sa araw-araw mong pamumuhay? O para kang buto na nalaglag doon sa hindi masyadong matabang lupa, na dahil sa kalayawan, dahil sa ino-offer ng mundo ngayon. Alam mo naman, di ba? Ang mundo ngayon ay nasa gitna talaga ng matinding pagsubok pagdating sa pananampalataya. Sa dami ng nakikita natin, di ba, yung gulo sa daan o sa balita, Yes. Mapa-radyo yan, mapa-television yan, mapa-print ad yan o dyaryo, ay talaga namang sobrang nakakakilabot na talaga, yung ibang mga balita na parang wow. Pero yan naman ang kagandahan, nalalaman nating lahat. At siguro nagkakaunawa din tayo, nagkakaroon tayo ng unawa kung paano talaga tatahakin ang ating mundong ginagalawan. Katulad yung balita, yung mga balitang bago, di ba? Yung nakawan, holdapan, patayan, at kung ano-ano pa, nakaka-insecure, parang hindi ka na pwedeng maglakad sa kalye na hindi ka ma-hold up. Wala na yung tiwala mo sa kapwa mo minsan dahil sa mga nangyayari. Kung kaya kailangan natin magkaroon tayo ng pananampalataya ng ating Panginoon. Kailangan natin siguro talagang magbasa ng Biblia araw-araw, makinig ng misa kahit tuwing araw lang ng linggo, at bigyan natin ng panahon ng ating sarili para mangumpisal din. At pangumpisal kasama ng pari upang hingi ng tawad yung ating mga kasalanan. Siguro yung paglilis. Pag kumisan, Noning, di ba, yung sa mga dumarating ng mga problema sa atin, kumisan yung ating pananampalataya talaga ay humihina. Oo nga. Sa mga problemang dumarating. Kumisan, kahit gaano sinasabi mo na okay na ako, napakatatag ng pananampalataya ako, di ba, malakas, malawak na. Matatag na. Pero, pagka may mga dumating na pagsubok, siyempre sabi nga nila, tao lang, di ba? Oo, yun man lagi ang scapegoat. Tao lang po, nagkakamali din. Pero kung talagang, sabi nga, mahirap magsalita dahil sabi nila kung minsan wala ka kasi sitwasyon. Pero kung talagang tayo ay ipapaubayan natin sa ating Panginoon na tayo magtitiwala sa Kanya, ang pagsubok ay mahirap po, pero mas magaan naman mong matatanggap. Oo nga, sabi nga, dahil sa alalahanin sa buhay, sabi niya sa isang parte rito, sa 19, sa Mark 1, 19 ito, ngunit dahil sa alalahanin sa buhay na ito ay pagkasilang sa salapi o kaya'y pagkahumaling sa ibang mga bagay, ang salita ay nawawalan ng puwang sa kanilang puso, kaya't hindi ito nakakapamunga, kasi nga, sabagay, parang lahat naman tayo ay guilty roon, na pagka yung pera-pera na, parang nawawala na. Teka muna, sandali lang, Lord, titirahin ko lang to, para magkaroon lang ako ng puhunan para sa isang bagay na kailangan kong gawin o pagkagastusan. Talaga naisasantabi, di ba? Naisasantabi. Parang natatakpan na, At batiin natin mga kapatid. Ayaw nga. Sa YouTube, ng Manawag Dominican Radio. Ayan, Si Regina Gettings, bienvenido Divina Gracia. Ayan. Tapos si Dina Kabualan. At si Mark Proverbs. Naku, hirap basahin, medyo malayo. Medyo malayo. Pero magandang umaga po sa inyong lahat. At syempre, yung nasa natin. Si Marilu Manansala. Good morning. Si Elsa de la Paz. Si Sister Irene Hildawa. Si Ronald Lubungan. At si Brother Boots. At syempre sa ating high time. Si Freddy Valencia. Magandang umaga mga kapatid. Magandang umaga rin. Good morning sa inyong lahat. At sa lahat na sa atin, sa buong mundo na yan. Kung kaya nga, di ba, sinusubok ang ating pananampalataya sa pamamagitan ng nangyayari sa atin sa araw-araw. Pero di ba, at dyan humihina. Pero pag-usapan natin yung mga ilang bagay na dapat pa rin natin ipagpasalamat, kahit na yung ating pananampalataya kung minsan ay humihina o sa gitna ng ating pananampalataya panghina, ay dapat pa rin tayong magpasalamat sa Panginoon. Yun ang sinasabi niya, huwag mong kalimutan na magpasalamat. Kasi pagka ganyan may mga nararanasan na tayong pagsubok, para talagang natutunaw, di ba, nawawala yung iyong
pananampalataya. At hindi mo na makakuha talagang magpasalamat dahil akala mo ay galit na sa'yo ang Diyos, hindi ka napapakinggan. Pero dapat palang sinasabi ay magpasalamat tayo kahit na may mga dumarating na pagsubok sa atin. Doon pa rin tayo manatili sa matabang lupa, no? Mamunga pa rin tayo. Dahil sabi nga niya, yung napapunta sa matabang lupa ay namunga ng sagana, no? At paano natin gagawin yun? Siyempre, kailangan may relasyon tayo sa ating Panginoon na lagi natin sinasabi. Kailangan in constant communication sa ating Panginoon at pagsasabi sa Kanya ng ating mga nararamdaman, ano, at mga tugunin ang ating mga panalangin. Sabi nga, one of the most important things we must do when we suffer is to give thanks, no? Sabi nga, minsan madaling sabihin to, mahirap gawin, pero yun, no? Giving thanks in the midst of agony and affliction is certainly not easy to do, no? Sa Efeso nga, sabi niya, no? Sabi niya ron, lagi kayong magpasalamat sa Diyos na ating Ama dahil sa lahat ng bagay sa pangalan ng ating Panginoong Kristo. Totoo naman yun. Ano? Madalas natin nakakalimutan ng Diyos pagka yung matindi na ang pagsubok. No? Medyo ang ginagawa natin yung sariling diskarte na. No? At saka noon, puro reklamo na pagka ganong may mga pagsubok, no? Puro hindi na yung pasalamat, no? Parang naiinis ka na o talagang napipikon ka na. Sinusumbatan mo na si Lord. Bakit ganon? Ba't dumating to sa akin? Bakit nangyari to sa akin, no? Kaya nga sabi kailangan may relasyon ka. Sabi mo nga, umaga pa lang dapat nakikipagniig ka na sa Panginoon at sinasabit mo sa Kanya kung ano yung mga pangangailangan mo sa maghapon o kung ano yung tatahaking mong mga gawain sa maghapon. Kahit na yan ay paglilingkod sa loob ng bahay, paglilingkod sa mong pamilya, at especially, di ba, patungo sa trabaho, no? Paglilingkod sa ating trabaho, sa ating mga ginagampanan ng trabaho araw-araw. So, sa mga makakasalubong sa kalye. I-offer mo na, no? Sabi nga, i-offer mo na kay Lord yung iyong mga hinaing at yung mga gagawin mo. Ako nga, di ba, lagi ko nga binabahagi dito sa ating sa programa na. So, ako kasi po, sa umaga pa lang, yung pagkagising, talagang lang, yung bukod sa, siyempre, nagpapasalamat ka dahil, di ba, buhay ka pa eh. Andiyan ka, kasama mo pa yung mga mahal sa buhay. At at the same time, tinataas ko na yung maghapon. Ano man yung gagawin ko, sino man yung makakahalubilo kong tao, inililift ko na kay God na siya na yung bahala at bigyan ka lang ng kalakasan upang magampanan mo yung lahat ng iyong gagawin ng buong maghapon. Yan si Recelio David, no? Si Brother Lito David dyan. Ayun, no? Si Recelito. Oo. Magandang good morning sa iyo, kapatid, at sa mapagpalang araw. Ano? Sabi nga niya sa unang Thessalonica 5:18, di ba? Sabi niya, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyo, sa inyong pakikipag-isa kay Hesukristo. Ayun nga yung sinasabi, no? Kung minsan mahirap tanggapin, no? Na minsan bakit nasa sitwasyon kang ganyan? Bakit parang ang bigat-bigat ng dinadala mo? Ba't parang ang problema mo parang hindi matapos-tapos, no? Ang sikreto pala doon, magpasalamat ka pa rin. Kasi di ba? Kasi ibig sabihin mahal ka ng Diyos. Parang magulang, di ba? Ang magulang kung minsan kaya kinakastigo o madalas kinakastigo ang anak dahil gusto niyang ituwid, no? Dahil kung minsan yung pagkaligaw ay hindi naman natin alam bilang mga kabataan, ay medyo hindi natin alam ang daan, ano, patungo sa matuwid. Kung kaya nandiyan, ganun din siguro ang ating Panginoon. Kung minsan kaya ibinibigay yan para ituwid tayo, para itama tayo, o kung minsan, di ba, may mga bagay na gustong-gusto natin pero hindi naman nararapat sa atin dahil baka ikapahamak natin, no? At sa gitna nito siguro hingi natin yung patnubay ng Espiritu Santo upang siyang maging gabay natin. At saka doon sa mga dumarating nga, di ba, di ba, gawin yung mga problemang dumarating sa halip na itanggapin mo ng negatibo. Diba? Sabi ko, tanggapin mo ng positibo kasi kadalasan doon sa mga pagsubok na yun, may may mga plano, di ba? May plano ang Diyos, di ba? Meron kung minsan na paparanas niya yun kasi meron siyang gustong ipakita sa iyo, no? Oo, ganun yun. Meron siyang gustong ipakita sa iyo, no? Dapat na ito yung gawin mo at dapat ganito at magtiwala ka sa Diyos, di ba? Paparanas niya sa iyo yun para meron kang meron kang
pagdating ng panahon, meron kang batayan, yung experience kasi, yung experience na yan ang magbibigay sa iyo ng inspirasyon at paalala, no? Oops, nagkamali na ako minsan sa ganitong bagay, naturuan na ako ng Diyos dyan. Dapat, siyempre, lumilinya na tayo dun sa daan na gusto niya. Yung parang nga, tayo ay mapunta dun sa lupang nananagana. Kung nandun ka ngayon sa lupang medyo hindi masagana, yun nga, yung inistorbo ng dawag, inistorbo ng kalayawan ng mundo, siguro pwede naman tayo mapunta dun sa matabang lupa. Sa pamamagitan nga, lagi nating pinapaalala, relasyon sa Diyos. So, pag-usapan natin, may mga bagay, no, na pwede pa rin tayo magpasalamat kahit na nasa gitna tayo ng pagsubok, no? Unang-una, no, alamin natin na ang Diyos ay sovereign o ang Diyos ang supreme being, no? Siya yung pinakamakapangyarihan sa lahat, ano? At siya ay nasa control o He is in complete control, ano? At ang intensity nito ay medyo matindi. Kung kakapit tayo sa Panginoon, ano, wala tayong magiging problema. Sovereign, ano. Siya yung umpisa at ang wakas, sabi nga niya. Sabi diba, I am God and there is no other. Sabi nga, I am God and there is none like me, sabi nga niya. Diba? Sabi nga niya sa Isaiah 46, 9-10. Marami tayo ngayon Bible verses na babasahin because eto nga siguro itong reading ngayon natin is paghahanda na ito, malapit na ang Semana Santa, malapit na ang paggunita muli ng pagbuhay, pagkamatay ng ating Panginoon. Kaya siguro inahanda na tayo saan tayo papunta yung pananampalataya natin. Kaya nga sabi niyo sa Isaiah nga, alalahanin ninyo ang mga nakaraang pangyayari. Inyong kilalaning ako lamang ang Diyos at maliban sa akin ay wala ng iba. Sa simula pa'y tinakda ko na ang aking inihayag kung ano ang magaganap. Sinabi kong tiyak na magaganap ang lahat ng balak ko at gagawin ko ang lahat ng gusto mong gawin. Ayan, gusto diba? kong gawin. Gusto kong gawin. So, ibig sabihin, ang sinasabi ng Diyos, kaya nga may Biblia, no? Alam mo yung Biblia, yung pinakamasustansyang pwede nating gamitin, sa ating pagsunod sa ating Panginoon, Kaya dito nakalagay lahat, dito nakatala lahat ang kanyang sinasabi, Yung mga nakaraang nangyari. At kung titignan mo ang Biblia, pati yung mga pangkasalukuyan. At nandiyan na rin yung panghinaharap, Ang panghinaharap niyan siguro is yung gusto niyang mangyari sa lahat sa atin na magkaroon tayo ng kaligtasan. Kaya nga, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Lagi nating sinasabi na kailangan tayong magbasa ng Biblia, magkaroon tayo ng Biblia, at syempre basahin natin dahil dito makikita at makikilala mo palalo ang ating Panginoong Diyos. At ang maganda niyan, pag lagi mo siyang binabasa, pati yung mindset ng Panginoon, makukuha mo yun, yung wisdom, yung regalo o yung gift of the Holy Spirit, makukuha mo yun, yung knowledge, wisdom, understanding, faith, miracles, healing, at lahat ng mga bagay na yan ay talagang, di ba, mahayahayag sa iyo. Magbibigyan ka ng liwanag tungkol sa mga ating gawain araw-araw kung talagang constantly ay nasa Panginoon ka. Kaya nga kung sabi niya, kung kahit na nasa gitna ka ng mga pagsubok, alalahanin mo na ako, sabi niya, ang pinakakapangyarihan at makagawa ko ang lahat ng bagay na gusto kong gawin. So, sabi ng Panginoon ko, kaya nga walang imposible. Kaya sinasabi natin o lagi nating nahayag na walang imposible sa Diyos. Lahat posible sa ating Panginoon. At saka kung talagang ikaw ay maniniwala at mananalig sa ating Panginoon, yun lang, di ba? Pagka narinig mo tong ako yung pinakamakapangyarihan sa lahat, di ba? No? Di ba parang talagang okay kung ako'y nakakapit kay God, siya yung makapangyarihan Kaya yung aking ama alam mo, hindi niya pababayaan. Yes, nasa Salmo nga din yan Sabi niya, kung ikaw ay kung kakampi mo ang Diyos, kanina ko pa dapat matatakot If you are with me, who can be against you? Parang yung sinasabi ng Diyos sa atin. So good morning din kay Marilu Manansala, at sa lahat ng naka-log on sa atin dyan sa ating Facebook. At syempre, yun nga, ito sa ating si Lucila de Guzman, good morning. At syempre kay Marbs, ano to? Ayun ako, hindi ko makita, Marbs, Junatas, ang ganda ng mata nating dalawa. Kitang-kita natin silang lahat, Kaya, ayan, Ayan, thank you po. Sabi niya nga, thank you Manawag Radio for, Ayan, yan. Thank you for your salamat program po daw. sa inyong... for notify.
remind me always. Hindi, yung notification kasi, pag nag-like ka dyan, sa Facebook na yun, pag nag-like ka dyan, pagka meron tayong live program, no? Pag pumunta ka sa Manawag Radio, pag may live program, ina-announce niya, no? Alam mo, sabi nagkakaroon ka ng notification, oy, live ngayon sa Manawag, so parang gano'n. No, sabi ni Benvenito di Vinagracia, no? Sabi niya, kasama ko ang Panginoon, araw-araw, hanggang sa pagtulog ko. Ayan. Wow, ang galing. Yung di ba? Bago ka matulog, di ba? Pagkagising, no? At yung maghapon, no? Kung wala ka rin lang gagawin, magrosaryo ka, no? At gumawa ka ng paraan para makaniig mo ang ating Panginoon, ano? At pang sinasabi niya, in the midst of affliction, malaman natin that God's love and mercies never cease. So, never cease. Ayan, never cease. Ibig sabihin, hindi natatapos. Nandyan lang siya lagi. Ano ba yan? Sinisinok ako. Sobra yata yung kinain ko kanina. Never ceases, never stop. Hindi natatapos, no? Hindi, it does not come to an end. Yes. Kaya nga everyday pwede ka talaga. There are new every morning. Yes, so, di ba? Kaya nga laging may bagong umaga. Kung may mga problema nga tayo kahapon, di ba? Kaninang umaga dapat medyo binibitawan na natin, mag-move on na tayo ng bahagya. Huwag tayong manatili. Huwag mo na isama, di ba? Kung minsan kasi, kadalasan noning, di ba? May problema ka ngayon, natapos na nga no? Bukas, natapos na nga, tapos isasama mo pa kinabukasan. Kaya lumalala, no? So yun ang sinasabi nga, ang sinasabi sa atin is ang pag-ibig ng Diyos ay steadfast. Pag sinabi mong steadfast, ano ba ang ibig sabihin niyan? Ito ay hindi, no, natatapos, no? Persistent, committed, no? Dedicated ang Diyos, no, sa pagbibigay ng awa sa atin. Loyal siya, no? At mapagkakatiwalaan natin siya dahil siya ay faithful, no, sa kanyang mga ginagawa at layunin sa sangkatauhan, ano? Hindi lang ako, hindi lang ikaw, ito ay sa ating lahat. Ang layunin ng Diyos ay hindi nagmamaliw. Ika nga, ano ba yung Tagalog na yan? Sana naintindihan ng mga kapatid nating Pangasinense. They are new every morning. Parang they are new every morning. Alam mo, parang ano yun, parang yung gabi, di ba? Ang gabi ay natatapos. Parang kasi yung gabi, magre-represent yan na yung dilim ng ating buhay. Yung may bagyo, malakas ang ulan, may kulog, talagang maitim ang langit. Pero di ba, sa karanasan naman natin, natatapos. Oo nga, di ba? Hindi naman nga pwede. Araw-araw may bagyo. Pumapasok na naman tuloy yung mga dati. Kasi alam mo, napaka sa akin yung dilim na yan. That time na may mga pagsubok, no? Parang ang sinasabi sa akin ng Diyos kasi hindi naman habang buhay, habang panahon ay madilim. May liwanag din yan. Sabi niya, hindi pwedeng sa after ng gabi ay hindi pwedeng walang umaga. Laging meron yan. Yan, amen. Sino ito? Dina Humok. Ayan, nakikinig din sa atin, ano. Ayan, si Marbs, ayan, nandiyan din siya. Si Lucila, nandiyan din. Si Julianito, nandiyan din. Sabi niya, good morning po sa mga nakikinig. Amen. O, yan yung sa ating Manawag, sa YouTube natin. So, mapapakinggan, balik tayo doon, ano? That God mercies never miss. Sa Tagalog, tinagalog na natin yan, eh. Ang sabi niya sa Lamentation 3:22 hanggang 23. Pag-ibig mo, Yahweh, ay hindi nagmamaliw. Kahabagan mo'y walang kapantay. Ito ay laging sariwa bawat umaga. Katapatan mo'y napakadakila. Katapatan mo ay napakadakila. No? Di ba pag nagdadasal tayo, kami po may couple prayer kami. Oo, kailangan ginagawa kasi ganun Di ba? Ang unang-una ko talagang pinagpapasalamat yung panibagong araw na naman na binigay sa atin ng Diyos. Panibagong paggising, di ba? Oo, tama. Panibagong magandang araw na naman. Diba? Kasi araw-araw meron yan. Araw-araw, siyempre di naman pwedeng walang umaga, meron laging bagong buhay. Diba? At saka alam mo, hindi ka naman nakakasiguro kung magigising ka pa. Kaya nga pag nagising ka sa umaga, pasalamat talaga, first things first, magpasalamat ka sa Diyos, na binantayan tayo, walang nangyari sa ating magdamag, no? Pinadala niya ang kanyang anghel, no? Upang tayo ay bantayan, no? Ang katapatan niya nga ay napakadakila. Kung kaya kung may relasyon ka sa ating Panginoon, ito yung makikita mo at mararamdaman mo, no? Ang kanyang biyaya ay hindi humihinto.
Tayo lang minsan kasi ang lumalayo. No, kaya akala natin huminto yung biyaya. Kasi tayo, lumayo na tayo. Hindi na tayo tumawag sa kanya at tinapos na natin no, yung ating relasyon sa kanya. Kasi dahil nga, di ba, kung minsan pag kami nangyari ng may mga problema na wala na, parang teka, hindi mo naman ako pinapakinggan eh. Di ba, yung sarili ko na lang, yung, di ba, yung sundin ko, kung ano yung gusto ko, di ba? Ganun eh, madali tayong magtampo. Madali tayong paano kaya ang Diyos na magtampo sa atin? Oo nga, alam mo, yan kaya nga dapat na nakikita natin yun. Dahil yung pagbasa natin ngayon itinuturo sa atin, dinaan niya sa parable o sa talinhaga, pero binaliwanag niya rin sa atin dito, no? Yung ating ginagawa. Kaya parang sinasabi niya doon sa pagbasa ngayon, may mga dumarating, no? May mga darating, no? Dahil nga sa pangyayari sa buhay natin, na kung saan tayo naliligaw at napupunta. Pero lagi niyang sinasabi na sa gitna ng mga pagsubok na yan, kung nasaan ka man, ay panatilihin mo ang pagpapasalamat dahil nakikita kita. Alam ko ang nangyayari sa iyo, no? Kasi tinitingnan ni God yung ating puso. Minsan tinitesting tayo, tinitignan niya kung yung laman ng ating puso, kung talagang tayo ay nagtitiwala at nananalig sa kanyang kabutihan. Sabi nga ni Elizabeth Edna Kodaira, yes, sabi niya maraming salamat sa mga biyayang nakakamtan sa araw-araw sa ating pamumuhay. Amen. Siguro, Japanese yan. Kodao, ayan. Totoo yun. Talagang dapat tayo magpasalamat talaga sa mga binibigay na biyaya ng ating Panginoon. Kuminsan kasi, yung mga maliliit na bagay, kasi akala natin hindi biyaya. Yes, oo. Yung mga, yung laging given na, Ning? Yung nandyan na, yung hangin, di ba? Oo nga, totoo yan. Hindi natin napapasalamat. Yung lupang tinatapakan mo, no? Totoo, yung hangin na hindi mo nakikita. Di ba? Yung mga magulang. Kasi nandiyan, minsan hindi natin napapasalamatan, no? Kasi nga, yung mga biyaya, yan. Talaga, totoo yan. Kasi, para maging masaya ka, parang yun siguro ang dapat mong tingnan. Yung mga positibo, hindi yung puro negatibong nangyayari na ang laki-laki na naman ang problema ko, wala na naman akong pang-matrikula, wala na naman kaming maisaing, di ba? Wala na naman akong trabaho, contractual kasi ko, parang ganito na lang ang buhay. Puro reklamo no? Oo, pero kung isipin mo, buti nakapagtrabaho ko, buti nakapag-impok ako dahil may kakainin kami, buti may sinasaing pa ako. Alam mo, naalala buti buo pa ang pamilya ko, no? Parang ganyan. Naalala ko yung sample ng ating kapatid na si Brother Francis, di ba? Dahil, alam mo na, parang yun nga po yung kapatid natin na nawalan ng mahal sa buhay, parang ang laki nung iniba nung pananaw niya ngayon. Yes. Sabi nga niya, kailangan yung, alam mo yun, yung mabuhay ka lang dun sa kaya mo yung sa palad, di ba? Ibig sabihin, huwag kayo yumakap. Oo. Doon sa hindi mo kayang yakapin, mahuhulog ka rin. Pagpasalamat kung ano yung nasa atin ngayon, di ba? Huwag nang magkamkamba, ang tawag doon, wag nang maghangad ng mas sobrang-sobra pa. Tama. Dahil sabi nga niya, hindi mo alam, di ba? Kung kailan, lalo na ngayon, sabi niya, Tsaka ibahagi. Parang sinasabi, magbahagi ka naman. Kung sakaling marami ka, magbahagi ka naman. Hindi yung salohin. Kasi di ba, maraming insidente sa buhay natin na dahil sa hindi pagbabahagi, nakamatayan, karamihan ng kayamanan. Yung kayamanan na yun, kung minsan napunta lang kung saan, napag-awayan, di ba? Nagpatayan pa nga yung iba kung minsan, nag-away-away, nagsumbatan, dahil nga sa labis na naiwan. Kaya sinasabi dito, hindi ko naman sinabing boldasin mo lahat, kundi siguro alam mo naman, makikita mo naman yan, lalo na nga kung magaling ka sa pera, umawak ng pera, alam mo yan, may darating, so kailangan binabawasan. Dahil sabi nga, pag hindi mo binawasan yan, ay saan pa ilalagay yung biyaya, no? Sabi nga, di ba, padaluyin mo yung mga biyayang dumarating sa'yo, kung pahintuin sa'yo, padaluyin mo dahil yan ay yan ay pinahiram lang sa'yo. Yes. Diba? Para pati yung biyayang yun ay dumaloy sa iba, mapadaloy din. Kaya nga, para lahat makinabang, dahil ang pagmamahal naman ng Diyos ay araw-araw nandiyan. Nakita mo yung tungkol dun sa Old Testament, yung mana, yung nagagalit yung mga tao, wala silang makain, Kaya pinaulan ng Diyos ng tinapay, nasa Biblia yun, yung kanilang pagkain ay naging sobra-sobra, Kung kaya sabi ng Diyos, wag kang magtabi kasi araw-araw meron yan. Anong ginawa ng iba? Nagtabi pa rin. Ano nangyari sa tinabi niya? Napanis lang, Kung minsan yung sobrang paghahangat, ay masama din.
at yung sobra-sobra na pagtatabi ay masama din. Sabi nga ng Diyos, huwag kang mag-impok ng mga kayamanang nabubulok, no? Ang ipunin mo ay yung kayamanan na pwede mong gamitin patungo sa aking kaharian. At ano yun, di ba yung kayamanan na ibinigay sa iyo, pwede mong ibigay din na kayamanan ng iyong kapwa sa pamamagitan din ng pagtugon mo, no? Sa kanilang mga mumunting pangangailangan. Tsaka noning dapat bawasan mo. Parang baso kailangan na pag napupuno yan, babawasan mo para malagyan ulit. Yun nga sinabi natin kanina, no? Kailangan magbawas ka para magkaroon ng panibago. Ano pa? Sabi nga ni Sister Jing, sabi niya noning good morning po, Jing po ito. Sabi niya, namatay po ang father ko last January 6. Wow. Condolence, Jing. Masakit dahil pareho sila ng anak ko na motor accident. Motor accident ang dahilan. Pero di ako bibitiw kay Lord. Alam kong di niya ibibigay itong pagsubok na di namin kakayanin. Talaga, no? Yan yung paborito nating verse, 1 Corinthians 10:13. At saka nakakatawa kasi marireveal sa iyo yung plano ng Diyos pag hindi ka bubitaw. No, kasi baka ito lang, may nangyari sa iyo hindi maganda at nagtampo ka na, hindi mo na makita yung plano niya kasi hindi ka na, nainip ka na. Ayaw mo nang antayin, no? Nang sabi mo, wala namang kwenta ang Diyos. Ang Diyos naman ay talagang puro pagsubok lang. Yan ang dinidikta kasi ng demonyo eh. Ang sinasabi ng demonyo sa iyo, nako, ang Diyos mo puro pagsubok lang yan. Puro krus na lang yan. Pero hindi totoo yun. Sa dako paraon ay kung talagang mananatili tayo sa pananampalataya, katulad nga ng pagbasa, no? Nanatili ka sa mabuting lupa, ay mabuting gawain, ay mamumunga ka at makikita mo yung katulad plano nung nangyari sa atin, di ba, nung nangyari sa iyo, lalo na di ba yung pagsubok na nangyari sa iyo, buti na lang, di ba, kasi yung ibang kasabay mo, di ba, hindi na bumalik, hindi na bumangot, nagtampo na, no? At doon sa iyo naman ay bumangon ka, no? Tapos nagtuloy-tuloy at nakita mo kung ano ang plano ng Diyos. May plano pala siya na mas maganda, which is itong ginagawa natin ngayon, ano? Pinaranas niya yung mga problema, batayan, no? Para may batayan ka at meron kang makita. At makita mo yung kabutihan niya, no? Pinaranas niya sa iyo to, pero sabi nga, bumawi ka at magbalik loob ka at makikita mo kung ano yung mas magandang plano niya para sa iyo. Kaya nga, katulad niya, no? Magandang umaga kay Prexy Soriano, no? Amen daw, sabi niya. Kay Elizabeth Codarana. Kay Mitch. Yes, sabi niya. Okay. Kay Mitch, magandang umaga. Kay Helen Serna, Amores Serna, kay Virgie Apiado. Okay, Rima. Ayan, watching from Montreal. Hello, Philippines. Our Lady of Manawag, pray for us and bless us. And amen. At sana mag-subscribe kayo, no? Pindutin nyo lang yung subscribe para every time may programa tayo rito sa Dominican Radio. Every Monday to Saturday, 8 to 9 in the morning at 8 to 9 in the evening. Pwede kayo mag-text yan, katulad yan, no? Para mabasa natin. Kumusta na kayo dyan? Saan yan? Sa Montreal. Ayan. At magandang umaga din kay Rama Marco, no? Maiko. Rima Maiko. Ayan, magandang umaga. Banaya, Teresita, good morning, no? At yan, sabi ni Marco, ano ba yan? Sabi niya is, Lord, no? Ayan, bantayan mo kami sa lahat ng aming gagawin. Sabi ni Elizabeth Codaira, last November po, sabi niya, magkasama po kaming nagpunta sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag Church, buong pamilya from Japan. Amen. Answered prayers daw. Amen. Happy trip. At saka sana naging successful. No? Yan, kay Helen Serna, good morning. Yan, sabi niya, watching po. Ng Hong Kong. Hong Kong. Wow, ang galing. Good morning sa lahat ng tika Hong Kong, ng mga OFWs natin. Alam niyo, kasama kayo sa aming mga panalangin, yung mga OFWs natin, at ganyan din yung kanilang mga pamilya. At mabuhay kayo dahil talagang nakikita natin yung kanilang pagsusumikap para maibigay yung mga pangangailangan. So ano sinasabi? Dapat lagi tayo magpasalamat sa Panginoon sa gitna ng mga pagsubok dahil alamin natin na nandiyan siya, no? Siya ang pinakamalakas, siya ang simula at ang wakas, siya ang kaligtasan. Ano pa sabi niya? Na ang Diyos, ang kaawa, no? Ang pag-ibig, awa at grasya ng Diyos ay hindi
natatapos, no? Laging nandiyan. Sabi niya, steadfast nga ang pag-ibig sa atin ng Diyos, no? Hindi daw nagmamaliw. At ang pangatlo, sabi niya, Jesus will never leave nor forsake us, no? Hindi tayo, sabi niya, sa gitna ng ating mga pagsubok, hindi niya tayo iiwanan. Hindi niya tayo iiwanan, hindi tayo i-abandon. He will never desert us, no? O disown us or renounce us. So, ang gaganda nun, ano yung mga word na yun. Parang ang sarap kasi pakinggan sa English dyan, eh, no? Pero yun talaga ang sinasabi niya. Hindi niya tayo i-abandon, iiwanan, ano? He will never leave us. At ang ganda pa nga ng sinasabi niya. Keep your life free from love of money and be content with what you have. For he has said, I will never leave you nor forsake you. Yan. At kung basahin mo yun sa Tagalog, sabi niya, huwag kayong magmukhang pera. At masiyahan na kayo sa anumang nasa inyo. Sabi ng Diyos. Sapagkat sinabi ng Diyos, hindi kita iiwan ni pababayaan man. Alam mo yun, ito yung mga concerns natin, yung mga OFWs natin. Kaya alam mo, yung iba sumugal na magpunta dyan, eh, no? Maraming OFW na ayaw naman talaga, eh, no? Ngunit dahil sa hindi na pangangailangan, ano, lalo na sa pananalapi para matustusan ng mga pamilya dito sa Pilipinas. Nangyayari ito, no? Kung kailangan nga dapat natin silang ipagdasal. At yun namang mga iniwan dito, no? Panawagan din. Wag naman kung gumastos, para ka namang wala ng katapusang perang dumarating, ano? Alalahanin mo na ang pagpupunyagi, pagsisikap at pagsasakripisyo. Kung magulang mo man yan, kapatid mo man yan, o kung sino man yan na tumutulong sa'yo, ay dapat mong pagyamanin. Especially yung mga anak, ano, sa dami ng mga gadget na ino-offer ngayon ng ang mundong ito, parang gadget na lang ang pwede nating kalingain, ano. Ayan, sino pa? Magandang umaga rin kay Rosie Robiso. Ayan. Pasensya na kayo kung minsan baka hindi namin nababasa ng mabuti, ha. Ayan, si Rina, ayan, si Rina Marco. Si Ariel Ed Digman. Ano ba yan? Tama. Pakitext na mo ng mas maganda. Ayan, dong nam. Amen. Ito lang si Danaya Teresita. Magandang umaga din sa iyo, no. Magandang umaga. At sa lahat, siyempre, na nakikinig sa atin at nanonood sa atin, magandang umaga. Kami po yung si Kuya Bobot at si Ate Lea. Hindi kami madalas makita dito, no? Pero good morning po sa inyo lahat. So yan, no? He will never leave us nor forsake us. Kung minsan, di ba, kala lang natin, hindi tayo pinapakinggan ng Diyos, o hindi binibigay yung pangangailangan natin. Kasi alam mo, hindi nga sabi niya, di ba, dapat makontento ka, no? Minsan kasi hindi tayo makontento, Bakit nga ba? Di ba? Kung gusto natin, naghahangad pa tayo, meron ka na, gustong-gusto mo pa, Kaya nga, alam mo, ang pera nga, di ba, hinahambing yan sa Diyos kung minsan dahil ang sinasamba natin, pera na, hindi na ang Diyos. Basta may pera kahit walang Diyos, no? Parang ganun ang sinasabi ng iba na, di bali ng kunay. Kaya nga may yung kapit sa patalim. Kasi kailangan ko lang, no? Pero yun yung mga taong nainip, Ito yung mga taong talagang hindi na kumapit o sabi nga natin kung minsan minahal na yung kanilang sitwasyon ng kahirapan. Kailangan, di ba, binigyan tayo ng talent ang Panginoon, binigyan tayo ng pangangatawaan para tayo ay makapagsikap o makapagtrabaho. Sana gamitin natin ito para sa ating kabutihan. Huwag natin gawin dahilan yung kahirapan para tumalikod sa ating Panginoong Diyos, no? Dahil sinasabi nga niya, yan ang binibigyan niya ng halagay, no? Yung lalo na yung mga tumutulong sa mahihirap, no? Na yan, kung ano man ang tinulungan mo dyan, ginawan mo yan na mabuti. Ginawa mo sa Diyos, no? Kaya tayo mga mahirap, umasa tayo na meron sa ating magmamahal at kakalinga. Dahil ang Panginoong Diyos naman ay gagamit siya ng mga tao para tayo kalingain. Kaya lang, di ba? At saka magtataka ka naman talaga, Noning, Kung minsan, akala natin na, di ba, wala, minsan nasyado tayong nagkaalala. Pero magugulat ka, yung time na kailangan mo na, o kalimbawa, sa mga magulang na lang, di ba, yung pang tuition, pambayad ng school. Minsan, sobrang hindi pa nga dumarating, nag-aalala ka na, di ba, kung napaplaning ka na. Pero alam ng Diyos kung ano yung ating pangangailangan. Minsan magugulat ka na lang, na may dumating. Yes, di ba, may darating. Nangyayari kasi. Nairaos mo. Alam mo, may magpapaaral ka ng anak, di ba, magugulat ka, Sabi nga, di ba, naalala ko si Father Arlo, tignan mo, di ba, magugulat ka dahil papamula sa pagbili ng pagkapanganak, pagbili ng diaper hanggang sa makatapos. Kung computein mo nga yun, sabi niya. Daw yun, di ba, paano kang nakaraos doon, di ba? Saan ang galing yun? Di ba?
Kaya yung biyaya ng Diyos, makikita mo talagang dumadalo, Kaya nang siyempre, sabi nga natin, paano ka tatawag sa isang Panginoon na hindi mo kilala, Kailangan nagkakaroon tayo ng pagkilala sa Kanya. At napakaraming iniwan ng Diyos para tayo ay makilala siya at makalapit. Nandiyan nga ang Biblia, nandiyan ang sakramento, nandiyan din yung mga kapwa natin, na lagi niya rin sinasabihan na magmahalan tayo, Kaya nga kung tayo ay talagang magpapaka-Diyos, at gagawin natin yung nais niya, walang imposible. Kasi sa akin na nangyayari nga yan. Sa akin, naniwala ako na talagang hindi ako iwanan ng Diyos. Talagang pinadaan niya lang ako sa apoy, di ba? Parang ang ginto, di ba? Ang ginto, dinadara niya sa pinakamainit na apoy upang maging dalisay. Hindi naman natin kailangan dumaan sa apoy, literally. Kung di siguro yung apoy natin, yung mga pagsubok natin, yung mga maliliit na bagay na dumarating sa atin, na ating buhay, di ba? Ginagawa ka, minsan mga problema na naranasan natin, di ba, yung mga experience natin, ginagawa tayong mas mabuting tao, di ba? Mas magandang tao dahil sa mga experience natin, natututo tayo. Ayan, magandang good morning din kay Victorio, magandang good morning sa iyo. Kay Elizabeth, ayan. Magandang umaga po sa inyo. Sabi ni Elizabeth, pangalan, ano ba to? Pagpalain po, kayo ng poong may kapal, Kuya Bobot at Ate Lea. Masarap makinig sa inyong Manawag Dominican Radio. Ayan, nakakapulot ng, maraming salamat naman sa affirmation na yan. Ayan, sabi niya, keep my kids safe sa work and study, sabi ni Rima. Marco ba? Sige. Idadalangin natin lahat yan. So, keep on viewing us sige, tuning here in Manawag. Kasi dito may lalo yung mga nasa Hong Kong, di ba? Dito may misa, di ba? Nakakapakinig tayo ng misa. Sa pamamagitan lang ng internet, makakapanood tayo. Thanks po, Kuya Bobot and Ate Lea, sa inspiring messages nyo. God bless you more and more. Maraming salamat. Likewise sa'yo, ay bless ka din ng Panginoon at ng iyong pamilya, na mga bagay na kinakailangan natin, kakailanganin natin. Ano pa? Ito pong nababahagi naming mag-asawa sa inyo, sa ating mga nakikinig. Ay talaga pong na-experience po namin ito at talagang nakita namin yung pagmamahal ng Panginoon. Amen. Sa amin, yung mga pagsubok na naranasan namin, na naging inspirasyon namin, para kami maging mapaayos pa namin yung buhay namin at may bahagi naman sa inyong mga nakikinig. Kuminsan kailangan yun, Ako tingin ko kailangan yun, yung kastigo, kasi kung pababayaan lang ng Diyos ang tao na, di ba, na mabuhay, katulad ni Eva at ni Adan, di ba? Sa hardin ng Eden, kasama na nila ang Diyos, ay binilin lang na wag mong gawin yan, wag mong kainin yan. Pero anong nangyari? Kinain pa rin. Simpleng utos, hindi nakatiis. Sinubok ang Diyos. Ano nangyari? Diba? O di pinalayas sila. Ganun siguro tayo, Tayo pagka hindi na natin pinakikinggan ng Diyos, Kung tayo'y namumuhay na mag-isa, parang tayo ang nagpapalayas sa Diyos sa buhay natin, Parang hindi natin sa kailangan. Parang sinasabi natin na, kaya ko naman ito, Kaya nga, di ba, karamihan na nawawala ng Diyos, yung sobrang pagkahumaling, sa katanyagan, sa kapangyarihan, di ba, at saka yung mga material na bagay. At nangyari din sa iyo. Yes, kaya mawawala ka talaga sa focus dahil, di ba, yung pagsubok nga sa ating Panginoon dun sa yung desert experience. Sabi niya, anak ka pala ng Diyos, gawin mo nga tinapay ito. Yung tayo, di ba? Sabi ng Diyos, hindi lang sa tinapay, kung hindi sa bawat salita. Sabi ng demonyo, ibibigay ko sa iyo lahat ng kayamanan, sambahin mo lang ako. Hindi totoo yan. Ang dapat mong paglingkuran at sambahin ay ang Diyos mo lamang. Kaya nga, yung pagmamahal ng labis sa Diyos ay isang pagsamba sa Diyos-Diyosan yun. Wala tayong dapat ibang mahalin ng unang-una, kundi ang ating Panginoong Diyos. Dahil sinabi niya rin yun, mahalin mo ko ng buong puso, isip, lakas at kaluluwa. At pagkatapos niyan, magmahal ka na ng iyong kapwa, di ba? Dalawang utos na nga lang. Sa Elvira, good morning din sa iyo, Thank you both of you. God bless you more. Maraming salamat. More power kay to Gia Mercado. Amen. Sabi ni Gia. Amen tayo dyan. Totoo yun, di ba? Kailangan nakapokus tayo. Kung tayo nagpo-focus sa trabaho, sa umaga mag-focus muna tayo sa pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. Kausapin natin siya. Dahil siya ang tugon sa lahat. Ulitin ko, sa lahat ng ating pangangailangan. Kung ano man yan, sa lahat. Ang Diyos ang unahin natin at makikita natin ang kanyang biyaya. Ano pa yung sinasabi? That God is with you in your affliction. At sabing affliction, ano yan? Suffering.
difficulty, no? Yung burden natin, no? Yung mga problema natin sa buhay. Yan pala yung affliction. Kala ko kinakain yan eh. Affliction. Yan pala yun. Hardship. Yan. Pain. O, di ba? Na ang Diyos pala ay nandiyan, no? At sabi nga niya, hindi tayo iwanan. Sabi nga niya, di ba, kapag, di ba, Bible verse din po ito, no? Kapag dumaan ka sa malalim na tubig, sasamahan kita. Tumawid ka man sa ilog, hindi ka malulunod. Dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog. Hindi ka matutupok. Amen. Diba? Oh, grabe yan. Parang talagang sobrang pagdumaan invisible ka. Sa pinakagrabing sitwasyon na, diba? Siguro sinasabi hindi kita iiwan. Yes, sabi niya yung siguro yung noning sinasabi niya, pag dumala sa malalim na tubig, sasama. Ibig sabihin, pag tayo ay nakalubog sa mga problema, sabi ng Diyos, sasamahan kita. Pag ikaw ay nalulunod na, parang ganun no? At malalim na yan, tawagin mo ko, sasamahan kita. Sabi niya, tumawid ka man sa mga ilog, hindi ka malulunod. Ano ibig sabihin nito? May mga ilog na rumalagasa yung alon. No? Ibig sabihin, sasamahan ka niya. Di nakakapit ka sa Diyos. Tingnan mo, di ba, ang ating Panginoon? Tingnan mo siya, di ba? Ganun niya tayo kamahal. Minsan, sa mga, di ba, pag masaya ka, pag marami kang pera, pag, di ba, nananagana ka, tanyag ka, nakakalimutan mo ang Diyos, talaga, no? Talaga. Oo, di ba? Pero pag nawala na lahat yun, sa kanya pa rin tayo kakapit, di ba? Andyan pa rin siya, no? Di ba? Ganyan niya tayo kamahal, kahit kuminsan, kadalasan, nakakalimutan natin siya. Yeah. Di ba? Nakakalimutan natin siya dahil natatakpan ng mga material na bagay. Kaya nga pag andyan pa rin siya. Oo nga, hindi nawawala. Kaya nga pag dumarating yung birthday mo, no, bago ka kumain naman sa inanda mo, magpasalamat ka sa Diyos. Dahil may birthday ka pa. Pagka dumating ang anibersaryo ninyo ng kasal, magpasalamat ka rin sa Diyos dahil magkasama pa kayo ng iyong partner. Naunahin natin lagi siya. Hindi yung, sige, maghahanda ako, 60 years old na ako. Handa rito, handa ron, walang habas na kung ano-ano ginagawa. Nakakalimutan. Lalo na nga pag nananagana, no? Lalo na pag nananagana. Ibig sabihin, every time na magse-celebrate tayo ng mabuting bagay na nangyayari sa atin, unahin natin ang Diyos na pasalamatan kasi hindi mangyayari yan kung wala siya sa buhay mo. Di ba? Kung hindi natin siya kasama, hindi mangyayari yan. No? Nangyayari lang yan dahil sa gabay at patnubay at para patuloy ang pagdaloy ng mga bagay na mabubuti sa ating buhay. Huwag natin kalimutan, ano? Sabi nga niya, hindi ka matutup, dumaan ka man sa apoy, hindi ka masusunog o hindi ka matutupak. Ano ibig sabihin? Para kang ginto, no? Habang dumadaan ka sa apoy, magiging dalisay ka dahil kasama mo siya. No? Lalo kang titibay. Doon na lang, noning sa experience natin, akala mo hindi ka na makakabangon. Diba? Akala natin parang yun na yung katapusan, nawala na lahat, ano? Sumpong baga, yun na nga, nakalublob ka o sa tubig na malalim, ano? Pero nandiyan ang Panginoon para angatin ka, iahon ka, basta magtiwala at manalig ka lang sa Kanya. Tiwala, yun ang keyword faith, yun ang sinasabi, in the midst of affliction, kung ano man yung problema. At ang sinasabi, that God hears your every prayer, sabi niya, no? Ayan, mga mata ni Yahweh sa matuwid na katuon, sa kanilang pagdaing, lagi siyang tumutulong. Sinasabi yan sa awit 34 verse 15, ano, mga mata ni Yahweh sa matuwid na katuon. Kaya nga, kung patuloy tayong kakapit sa Panginoon, ano, kung patuloy tayong maninindigan sa ating pananampalataya, ang sabi niya rito, yung pagdaing natin ay laging tutugunin, ano. Hindi tayo iniiwan ng Diyos. So ano ba yung mga problema natin sa mga sandaling ito, no? Ano ba yung mga tinatahak nating mga hindi mabuting bagay sa tingin natin na dumarating sa buhay natin? Katulad si Jing nag-text, no, namatayan ng anak ngayon, yung tatay naman niya, no, pero parang bagaan lang ang dating. Bakit? Kasi yun naman talaga, no? Hindi ka naman pwedeng mabuhay ng 1,000 years old, no? Darating ang panahon na talagang magsusulit tayo sa Panginoon. Ang tanong nga kasi, pagdating ng panahon na yan, no, saan ka ba tumubo? Ikaw ba yung pananampalataya mo, sa kalye lang, agad-agad, tinuka ng ibon? O doon sa batuhan, o kukunti lang ang lupa at sikatan ng araw na tuyot? O doon ka sa dawagan na tumubo ka, lumago ka, pero naapektuhan ka ng diskontento, no? O doon sa lupa na mataba at namuhay, namunga ng sagana, no? Kasi choice natin ito, no? Yung pagdating ng pananampalataya, choice natin ito. Hindi tayo pwedeng pilitin ng Panginoon na manampalataya sa Kanya. Ang sinasabi niya lang, ako yung pinaka, ako yung kukup-kup sa'yo, ako ang biyaya ko, araw-araw ay bago, ako ang puntahan mo dahil ako ang simula at ang wakas.
Yun lang naman eh. So, ang ating pagpili ngayon ay nasa atin na. Kaya kung bawa, hindi ko sinasabing baka mamaya mabigat yung pinagdadaanan mo talaga. Hindi ko sinasabing madali yan. Pero parang gumaan yan at magkaroon ng liwanag, magtiwala ka sa Panginoon. Siguro yun ang mensahe ngayon. Nasaan ka natanim? At sa pagtatanim na yan, saan ka napunta? At paano mo ito inalagaan? Ano ang pinili mo sa iyong pananampalataya? Kasi yan ang giya natin, di ba? Ito yung magiging giya natin sa buhay natin ito. Walang iba. Kaya nga dapat katulad yan, pagka tayo nakarinig ng salita ng Diyos, i-ano natin to, cultivate, ano ba to? Pagyamanin natin yan. Hindi yung, wag mong babaliwalain, ano? At gumawa ka ng parang, kasi sabi nga, di ba, mayroon naman napakadaming paraan, di ba, sa simbahan, sa pagbabasa ng Biblia, di ba, sa pagbabasa ng mga spiritual books, sa paggawa ng mabuti sa kapwa, no? Pwede naman yan, no? Kung sabi nga nila mahirap, pwede naman, wala namang imposible. Walang imposible sa Diyos. Amen. Puro posible lang. Mag-umpisa ka lang, di ba? Papasukin mo lang yung ating Panginoon sa iyong puso, at unti-unti naman ay mababago mo rin kung ano man yung dapat o gusto mong baguhin sa iyong sarili. Ay man, yung sitwasyon mo, di ba? Mababago yan. With the Lord, sabi nga na. Yan, si Beram. Beram. Magandang umaga, ano? Good morning po sa lahat ng viewers, especially po sa inyong dalawa. Yan, maraming salamat. Good morning. Shout out po dito sa Pampanga, sa mga tiga Christ the Divine Healer Paris. Ang galing. Good morning po sa inyo. Mga kabalen, yan. At sana sa programa natin ngayong umaga ito, meron tayong napulot. Sabi nga, sa gitna ng mga pagsubok, hindi umaalis ang Diyos. At nandiyan lang siya. Lagi tayong inaantay sa ating pagtawag sa Kanya. Diba? So kung ano man ang dinadaanan natin, magdasal tayo. At isama natin ang pagdarasal na yan sa araw-araw ng ating buhay. At saka kung ano man yung mga pinagdadaanan natin, maraming pagsubok, siyempre hindi naman tayo maliligtas sa mga ganyan, Pagpasalamat natin, magpasalamat pa rin tayo sa ating Panginoon. Kasi kadalasan, doon sa mga pagsubok na yun, doon tayo natututo. Sinusubukan ng ating Panginoon yung ating puso at tayo makakalakpas dyan sa tulong at awa ng ating Panginoon. Amen. Ang ganda naman. And with that, tapusin natin ang ating programa sa ating munting panalangin muli. Sa ngalan naman ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Ako, Panginoon, muli po, salamat. Thank you for letting us proclaim your words, Panginoon, ngayong umagang ito. Salamat sa mga nakinig na hinipo mo. Salamat din sa wisdom na ibinigay mo pang mapag-usapan ang mga bagay na dapat namin ginagawa kahit na may mga problema pala, Panginoon, ay talagang sinasabi mo sa iyong mabuting balita na hindi kami dapat bumitaw, kumapit kami, manatili kami sa iyo dahil ang iyong pagpapala ay sagana araw-araw. And with that, Panginoon, ahawakan namin ito at panghahawakan na ikaw ang tugon sa lahat ng aming mga problema, na dapat kaming dumalangin sa iyo sa lahat ng aming problema at gumawa ng tama para sa iyong kaharian, Lord God. Dalangin namin ang aming mga kapatid, Panginoon, na nakikinig ngayon, na yun na nawawala ng pag-asa sa buhay, na sana gumamit ka rin ng ibang tao at ipakita sa kanila sa anumang paraan na nais mo, Panginoon, kung paano sila maibabalik sa iyong kandungan, Lord God. Dinadalangin namin yung mga kapatid namin may mga sakit at karamdaman. Anumang sakit ito, Panginoon, ay dinadalangin namin kasama ng mahal na ina sa iyo, Panginoon, na ito'y gamutin, tawiin, anumang sakit ito, anumang kabigatan ng problema, ay dinadalangin namin, Panginoon, na sana ay pawiin mo. Sa mga sandaling ito'y aangkinin namin ang mga kagalingan ito at sa lahat ng mga may ganitong problema nakikinig sa atin ngayon, angkinin ninyo na ang Panginoon ay ibinigay na ang katugunan ng anumang problema na idinudulog natin sa Kanya. Ang mga kapatid namin, Panginoon, na naghihirap, mahirap, walang trabaho, naghahanap ng trabaho, naghahanap ng kalinga, ay dinadalangin namin, Panginoon, na gawa ng paraan at ibigay sa kanila ang mga biyayang mula sa iyo, Panginoon, mga paggamit mo sa aming kapwa na magbigay ng tulong sa kanila, Lord God.
Dinadalangin din namin ang aming mga kapatid na OFWs, mga kapatid namin nasa ibang bansa at nagtungo roon upang mapaayos din ang buhay ng kanilang pamilya. Lord, ingatan mo sila sa kanilang trabaho, ingatan mo sila, ingatan mo yung mga anak nila na iniwan dito sa Pilipinas, ingatan mo ang buong pamilya nila, Panginoon, at ibigay sa kanila ang lahat ng patnubay at gabay, Lord God. Dalangin din namin ang bawat pamilya, Panginoon, na nandito sa mundong ito. Mga pamilyang may sigalot at problema din, mga magulang sa anak, anak sa magulang, kapatid, bayaw, kamag-anak, ay dalangin namin na iayos mo din, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong walang sawang pagbibigay ng biyaya sa aming lahat. Padaluyin ito sa aming mga puso at kaisipan upang ito'y magamit namin upang kami ay magkaroon ng kaayusan. Ang aming gobyerno bilang kabuuan ay tinataas namin sa iyo, Lord God. Ang aming presidente hanggang sa pinakamaliit na kawani, ang lahat ng kanilang mga ginagawa, sana'y nakatuon ito, Panginoon, para sa mas nakararami. At ang hiling namin na patnubayan mo ang aming presidente hanggang sa lahat o pinakamaliit na kawani ng gobyerno na siyang gumagawa para sa buong bansang Pilipinas, Lord God. Lahat na nakatunghay. Lahat na nakatunghay ngayon. Lahat sa YouTube, sa Facebook, sa Botlea and sa LCSC High Time on Air, ay dinadalangin namin lahat. Muli po, alam namin ikaw ang Diyos ng mga Diyos at Hari ng mga Hari at pinagmumulan ng walang patid na biyaya ay tinataas namin sa iyo ang lahat ng ito. Sa pangalan ni Kristo, kasama ng Espiritu Santo, at siyempre, Mama Mary, pray for us. Samahan mo kami, mahal na ina ng Manawag, samahan mo kami sa araw-araw na pananalangin namin upang kami ay mas makalapit sa iyong anak na si Yesu Kristo. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Amen. Ayan. At siyempre, tayo pagsamantala magpapaalam. Maraming salamat po muli sa lahat ng mga nakikinig, sa lahat ng mga nakatunghay sa ating YouTube, Facebook, at sa ating 102.7 FM Manawag Dominican Radio. Ayan. Pansamantala nagpapaalam. Ito po yung malingkod, si Kuya Bobot. At si Ate Lea po. Sasabing, bye-bye! Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo nang may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami na buong pananalig na kami ay yung diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid. Naganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilungin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen.
This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Never forget 3 types of people in your life. One who helped you in your difficult times, who left you in your difficult times, and who put you in difficult times. Isa mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-21 linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to John. Many of Jesus' disciples who were listening said, "This saying is so hard. Who can accept it?" Since Jesus knew that his disciples were murmuring about this, he said to them, "Does this shock you? What if you were to see the Son of Man ascending to where he was before? It is the Spirit that gives life, while the flesh is no avail. The words I have spoken to you are spirit and life, but there are some of you who do not believe." Jesus knew from the beginning the ones who would not believe, and the one who would betray him. And he said, "For this reason I have told you that no one can come to me unless it is granted him by my Father." As a result of this, many of his disciples returned to their former way of life and no longer accompanied him. Jesus then said to the 12, "Do you also want to leave?" Simon Peter answered him, "Master, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and are convinced that you are the Holy One of God." Nangako ka na ba kahit minsan sa inyong buhay? Malamang ang sagot mo ay oo. Siguro nangako ka na sa iyong sarili na magbabago ka na, o kaya ay gagawin mo ang lahat para sa iyong mga mahal sa buhay. Pero ang mas mahalaga yatang tanong ay, kung tinutupad mo ba ang iyong ipinangako? Gaano ka kadalas mangako kay Jesus? Gaano mo kadalas papaniwalain o paasahin ng iba na matutupad ang iyong ipinangako? Upang matupad ang ating pangako kay Jesus, kinakailangan ng matibay na loob, lalo na sa panahon ngayon na puno ng gulo. Kapatid, kung tayo ay nangako, lalo na kay Jesus, ibig sabihin, isinasa-isa natin ang ating sarili sa isang misyon na dapat gampanan. Dahil kung hindi, pawang niluloko lang natin ang ating mga sarili at ang ating mga pinangakuan. Kung gayon, paano ba tayo mangako? Kapatid, simple lang. Dapat buong puso nating tanggapin ang mga ito o sino man ito na may pananalig at pananampalataya. Ang pagtanggap ay siyang ugat ng isang pangako. Ngunit kinakailangan na buong puso ang pantanggap nito dahil kung hindi, hahantong lamang sa mga pako ang ating mga pangako. Ang pagtanggap ay dapat sinasabayan ng paniniwala upang buong galak nating masunod ito. Sa espiritual na mga aspeto, mas napapalakas pa natin ang ating pananampalataya
lalo na kay Hesukristo. Sa Ebanghelyo, umalis ang karamihan sa mga disipulo ni Jesus dahil naramdaman nila ang hirap sa pagtanggap ng mga salita ni Jesus. Kahit na naintindihan nila ang mga ito, pawang nahihirapan lang sila na pasanin ang mga katotohanan ito. Ika nga ni Papa Francisco sa mga bersikulong ito, Jesus' words always throw us into crisis. For example, the worldly spirit, worldliness. Dahil hindi buong loob at ligalig na tinanggap ng mga disipulong ito si Jesus, hindi sila nakatiis at tuluyan nang bumitaw sa kanilang pananampalataya. Sa kabilang banda, si Pedro sa ngalan ng ibang disipulo ay buong loob na nagwika, "Saan pa kami tutungo? Nasa iyo ang salita ng buhay na walang hanggan." Malinaw na naiintindihan ng mga disipulong ito ang sinasabi ni Jesus at buong loob nilang tinanggap, kaya kanilang naipagpatuloy ito at mas napalakas ang kanilang pananampalataya. Kapatid, pinapaalala sa ating mga Kristiyano na ang pagkakaroon ng pangako kay Jesus ay ang pagmulat natin na may mas lalabi pa sa nakikita natin dito sa mundo. At naway ating simulan ito mula sa pagtanggap ng ating misyon sa mundo na may tiyaga at pananampalataya kay Kristo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa po ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Johan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manaoag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon.
from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said novena masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manawag Radio, and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Listen to Manawag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jorhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manawag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It'll comfort you with the songs of love, with words from our God. If you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. Cherish
of you. As I obey the Spirit's voice and seek to do His will, I then can see the wisdom of His plan. For as He works His will in me, I then can love you selflessly, and by His grace can pledge my love to you. I cherish the treasure of you, lifelong companion. I give myself to you. God has enabled me to walk with you faithfully and cherish the treasure of you. This sacred vow I make to you does not contain an if, though I'm aware that trials lie ahead. I will love you and pray with you, and through it all I will stay with you. Our home will be a refuge of unconditional love. I cherish the treasure of you, lifelong companion. I give myself to you. God has enabled me to walk with you faithfully and cherish the treasure of you. Cherish the treasure of you. Kasama natin to. Hi and hello, this is your friend Father Butch Bombase OP giving you a thought for today. And our thought for today is the intention of doing better. Many of us have gone to confession for years, and it does not seem to have made us any better. We complain that we are still confessing the same things which we had mentioned 20 years ago. Why is that? We made an act of contrition. We said we are sorry for our sins, but we took no special steps to improve ourselves. In other words, we did not have what it is technically called a firm purpose of amendment. We were like the thief who gets caught by the policeman and begs and pleads with the officer to let him go and promises not to do the crime again. And just as soon as he is at safe distance from the policeman, he thumbs his nose at him and sticks out his tongue. That fellow had no intention at all of doing better. Perhaps that is an extreme example, but the fact is that we really prove we are sorry for something only when we do something about it. Confession without that
is useless. Judas confessed publicly the high priest, but he did not do anything about it, except hanging himself. Mary Magdalene, on the other hand, never publicly admitted her wrong, but her actions toward Jesus showed that she had changed her heart and life. The next time you go to confession, pick out one sin or fault you are particularly sorry about. Confess it and add something like this out loud. To show that I am really sorry about what I did, I am going to make up for it by doing this. That is a genuine sorrow. Words do not show repentance or sorrow. Deeds do. Only that kind of confession will improve our lives. And this is your friend Father Butch Bombasi OP giving you a thought for today. And our thought for today is the intention of doing better. 102.7 My Jesus, my Savior, Lord, there is none like you. All of my days, I want to pray.
102.7. Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Agosto 29, ating pagnilayan ang inspirasyon na pinamagatang kapag walang di pwede. Sino ba ang magsasabi na ang isang asal, gawi o estilo ng pamumuhay ay immoral na handang makipagtalo na dapat may batas para ipagbawal ito? Pagkasalita mo pa lamang, agad ay may sasalungat sa iyo. Hindi. Yan ay palagay mo lamang, ikaw ang mali. Sino nga ba ang maaaring magsabi ng kung ano ang tama at mali? Sino ang magsasabi na immoral ang pagkitil ng buhay ng isang matanda na? O bawal ang pakikipagtalik sa isang bata? Isang moral na paghatol ito. Tulad ng sinabi ng kolumnistang si Carl Thomas, kung walang di pwede sa anumang asal, kung ganoon, dapat payag ang kahit na anong asal. Sa kanluraning sibilisasyon, ang pagtansa ng tama at mali ay base sa Biblia. Kahit maraming di nakakasunod sa mga patakaran nito, may mga tumatanggap pa sa mga pamantayan ng aklat na binabatikos ang pundasyon. Wala nang bisa ang umapila base sa sinasabi ng Biblia. Ganoon pa man, may isang issue na dapat mong personal na harapin. Ang mga pagpapasyang may kinalaman sa moralidad ay maharap ka sa issue ng otoridad. At dito papasok ang Diyos. Isaalang-alang natin na ang pagtatapos ng buhay, haharap tayo sa paghatol ng Diyos. Ang mga nagbabaliwala sa Biblia ay sumusugal sa kanilang pag-aakala na walang Diyos at walang pagtutuos sa bandang huli. Pwede mong sabihin, tama ang mali at mali ang tama ng libu-libong taon. Ngunit di nito mababago ang katotohanan ng Diyos, ang pamantayan. Basahin mo ang kanyang salita araw-araw at mamuhay kasama siya. Lord, help us to live our lives as a channel of your grace for others who need it. Help us to live our lives to live it for others as well, not only to glorify your name, but to live your words as our way of life. Ito po ang inyong lingkod na si kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Music Radio 102.7 FM. Ang kalinga mo
sa buhay ko. Aking Ama, ikaw siyang nagbibigay liwanag sa aking puso. Ikaw, O Diyos, tahanan ko. Ikaw, O Diyos. Kasama natin to. No one but you, Lord, can satisfy the longing in my heart. Nothing I do, Lord, can take the place of drawing near to you. Only you can fill my deepest longing. Only you can breathe in me new life. Only you can fill my heart with laughter. Only you can answer my heart's cry. Come satisfy the longing in my heart. Fill me, overwhelm me, until I know you love deep in my heart. Only you can fill my deepest longing. Only you can breathe in me new life. Only you can fill my heart with laughter. Only you can answer my heart's cry. Only you can fill my deepest longing. Only you can breathe in me new life. Only you can fill my heart with laughter. Only you can answer my heart's cry. Buddha was not a Buddhist. Jesus was not a Christian. Muhammad was not a Muslim. They were teachers who taught love, and love was their religion. A loving reminder from your Manawag Dominican Radio. Mga kaibigan, saglit lang. Ito nga pala si Father Butch Bombase OP. May ikakwenta ko sa inyo. Ang pamagat ng ating kwento ay si Elias at ang Diyos-Diyosan Baal. Si Elias ay isang propeta na nabuhay noong si Haring Akab ang namumuno sa Israel. Ang haring ito ay nagpakasal sa isang pagano, si Jezebel. At dahil dito ay nagpagawa sila ng isang templo para kay Baal, ang Diyos ni Jezebel. Pati na rin si Haring Akab
ay sumampalataya kay Baal, gawa ng kanyang asawa. Dahil dito ay pinadala ng Diyos si Elias upang paalalahanan si Akab. Sinabi ni Elias kay Akab na bilang parusa sa kanyang mga kasalanan ay may darating sa 3 taon na walang ulan at pagdarahok sa Israel. Halos lahat ng mga tunay na propeta ng Diyos ay pinatay ni Jezebel. Pinalitan niya ang mga ito ng sarili niyang mga propeta na walang ginawa kundi purihin ang Diyos-Diyosan si Baal. Hiniling ni Elias kay Akab na dalhin ang mga huwad na propetang ito sa bundok ng Carmel. Pati na rin ang mga tao ay nagsitungo doon. Sinabi ni Elias sa kanila, "Kung ang Panginoon ay Diyos, dapat ninyong sundin siya. Ngunit kung ang Diyos ni Jezebel ay tunay na Diyos, sundin ninyo siya." Nagpakuha si Elias ng 2 baka, isa para sa mga huwad na propeta at isa para sa kanya. Sinabi niya sa mga huwad na propeta, "Tumawag kayo sa inyong Diyos, at ako ay tatawag sa aking Panginoon. Ang Diyos na sasagot sa ating panalangin sa pamamagitan ng apoy at pagsunog sa bakang ito, ang siyang tunay na Diyos." Nagustuhan ng mga tao ang sinabi iyon ni Elias. Kinuha ng mga huwad na propeta ang kanilang baka at inilagay nila sa isang altar. Nagdasal sila sa kanilang Diyos mula umaga hanggang gabi, ngunit walang nangyari. Lalong lumakas ang kanilang pagdarasal. Umiyak pa sila at sinugatan ng kanilang mga sarili hanggang ngang dugo-duguan ang kanilang katawan. Ngunit hindi rin sumagot ang kanilang Diyos. Tinawag naman ni Elias ang mga tao upang manood sa kanya. Naglagay siya ng mga tuyong kahoy sa isang altar at dito inilagay niya ang mga baka. Binuhusan pa niya ng maraming tubig at ang baka ang kahoy, hanggang sa napuno ng tubig ang maliit na balong na kapaligid sa kanyang biktima. Nang dumating ang oras ng pagsasakripisyo, ay nagdasal si Elias, "O Diyos ni Abraham, ni Isaac at Israel, ipakita mong ikaw ang tunay na Diyos ng Israel at ako ang tunay na utusan. Ipaunawa mo sa mga taong ito, ikaw ang Panginoon." Habang nagdarasal si Elias, ay may bumulusok na apoy buhat sa langit. Nasunog ang baka at pati na ang altar. Ang tubig sa balon ay natuyo, at nang makita ito ng mga tao, ay nagsiluhod sila at sumampalataya. Ang Panginoong ang Diyos, ang Panginoon ang Diyos. Pagkatapos nito ay muling dumating ang ulan sa Israel. Ngunit hindi rin matatag ang puso ni Akab upang magbalik siya sa Diyos. Nagtangka pa si Jezebel na patayin si Elias. Subalit, nakaligtas din ang propeta nang siya ay tumakas sa bayang iyon. Napakagandang kwento. Ano po bang ang mapupulot nating aral? Kapag sinabi natin na ang Diyos ang kataas-taasan, pagkabuhay o supreme being, ang kahulugan nito ay siya ang may likha sa lahat ng bagay. Sa ating kwento na buhat sa lumang tipan, ay nakita natin kung paano niya pinatunayan sa mga tao na siya ang Diyos at hindi ang Diyos-Diyosan ni Jezebel. Mga kapatid, ito po si Father Butch Bombasi OP na nag-aanyaya muli sa inyo na makinig sa kwento natin dito sa Radyo Manawag, Radyo Dominico. Let
sweet is love. With faith we can move mountains and make the valleys rise. Let's put our trust in Jesus, for He will never fail. Let's join our hands in praising God. Let's sing as one and walk hand in hand. Serve God with joy in our hearts and love us Savior Christ Jesus. Let's join our hands in praising God. Let's sing as one and walk hand in hand. Let's serve God with joy in our hearts. Let's sing as one and walk hand in hand, hand in hand. Let's share His love together. Let it flow to one another. Let the Lord unite us and bind us with His love. With faith we can move mountains and make the valleys rise. Let's put our trust in Jesus, for He will never fail. Join our hands in praising God. Let's sing as one and walk hand in hand. Serve God with joy in our hearts and love our Savior Christ Jesus. Let's join our hands in praising God. Let's sing as one and walk hand in hand. Let's serve God with joy in our hearts. Let's sing as one and walk hand in hand, hand in hand. Let's lift our praises to the King, and together we will sing. We will sing. Let's join our hands in praising God. Let's sing as one and walk hand in hand. Let's serve God with joy in our hearts and love our Savior Christ Jesus. Let's join our hands in praising God. Let's sing as one and walk hand in hand. Let's serve God with joy in our hearts and love our Savior Christ Jesus. Let's join our hands in praising God. Let's sing as one and walk hand in hand. Let's serve God with joy in our hearts and love our Savior Christ Jesus. Let's join our hands in praising God. Let's sing as one and walk hand in hand. Let's serve God with joy in our hearts. Let's sing as one and walk hand in hand, hand in hand. Jesus, mahal kita, sobrang mahal kita. Buhay ko'y nag-iba, mula nang kilala ka. Mahal kita, sobrang mahal kita. Buhay ko'y nag-iba, mula nang kilala ka. Nung makilala kita, ang buhay ko'y nag-iba. Pinugaw mo ang aking lagi nakapikit na mga mata. Sa tuwing ako'y nalulumbay, ikaw lagi aking karamay. Sa tuwing ako'y naglalakbay, ikaw lagi aking gabay. Bakit ako napili mo sa paggawa nitong kanta? Andyan naman sila, anong meron sa akin? Bakit ako pa inatas mo sa akin itong espesyal na gawain upang sila'y maihain at sila ay makakain ng mga salita mo na dapat nilang matanto? At nang may laganap ko kahit
maging sa buong mundo. Puso't kaluluwa ko, iaalay ko sa'yo, nang maging simbolo ako sa lahat ng mga tao. Mahal kita, sobrang mahal kita. Buhay ko'y nag-iba, wala nang kilala ka. Mahal kita, sobrang mahal kita. Buhay ko'y nag-iba, wala nang kilala ka. How rich you are, you deserve to be my star. Nothing can compare you, Lord, if they will know who you really are. People are laughing every time they see me while crying. Lord, they don't know what they're doing, just let them hear what I'm singing. I don't care what they are saying, cause you're the reason I'm rapping. I want them feel that you're loving. Lord, give me strength to keep fighting. I'm not ashamed of you, Lord, no matter what I have heard. Even though I walk through the valley of death, I will not be shattered. I want to thank you, Lord, for all the words that's restored. Now I can keep my faith to you and all the love that we've shared. When you died on the cross, you did it with a cause. People now are rejoicing and praising you with applause. Mahal kita, sobrang mahal kita. Buhay ko'y nag-iba, wala nang kilala ka. Mahal kita, sobrang mahal kita. Buhay ko'y nag-iba, wala nang kilala ka. Punan mo ang mukha akong puso. Pakinggan mo ang aking sinasamo. Jesus, mahal kita, sobrang mahal kita. Buhay ko'y nag-iba, mula nang nakilala ka. Mahal kita, sobrang mahal kita. Buhay ko'y nag-iba. Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasamba kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinupuri
Mahal kita, oh Diyos, wala na iba. Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat, binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod, sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas, at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Just because something isn't happening for you right now doesn't mean that it will never happen. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manawag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manawag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manawag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manawag will hold its Voice of Manawag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cellphone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manawag. This will be aired live at 102.7 FM Manawag Dominican Radio.
You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manawag Radio, and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. Ating pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Listen to Manawag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manawag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Si Bo Sanchez ng Kerygma, binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Brothers and sisters, prepare to be doubly blessed today. Please give a warm PICC welcome to our peace-loving preacher from Alabang Feast, Brother Arun Gogna. This is my second time to give a talk here at PICC. The first one was just a few hours ago. Are you excited? Yes! I'm also excited. Can you look at someone next to you? Tell your friend, you will be super blessed today. Hallelujah. Amen. I believe in that. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. When I'm invited to give a talk in corporations, schools, at the end of my talk, I promote our feast. I promote Feast Alabang. Sinasabi ko sa kanila, alam nyo, you have to attend the feast nearest you. Why? Because miracles happen there. So sila naman nakatingin, parang, ano ba yun? Ano ba yung feast? So wala silang masyadong idea. And then I tell them about Feast Alabang. I tell them that Feast Alabang has grown for 2 years. Now we have 1,700 feast attendees at Feast Alabang. Tapos sinasabi ko sa kanila, alam nyo, sa Feast Alabang, grabe miracles nangyayari dyan. May mga dumarating dyan naka-wheelchair. Paglabas ng mga naka-wheelchair, marunong na silang kumanta. So, tawa yung mga tao, di ba?
Tapos, I have been saying that joke for many months, but my dear friends, last June, it was not a joke anymore. Merong feast attendee sa Alabang na 9-year-old, si Nina. Si Nina, uma-attend sa Alabang with the family, naka-wheelchair. Makikinig ng talk. After my talk, I go down and pray for her and the whole family every Sunday. Every Sunday. For many months. Bakit? Si Nina kasi nagda-dialysis 3 times a week. So just imagine, 9-year-old, nagda-dialysis, talagang very weak. And then June, birthday week ko, I was talking to the technical people before the feast starts. May lumapit sa akin, kinalabit ako sa likod. Pagharap kong ganyan, si Nina may daladalang regalo, nakatayo. At sabi sa akin, happy birthday, brother. Inabot yung regalo, tapos mamaya takbo, ang bilis, naglalakad. Hinabol ko, umupo doon, hindi sa wheelchair niya, doon sa isang upuan na katabi ng wheelchair. Sabi ko, nakakalakad ka na. Sabi niya, Tapos alam niyo kung sinong nakaupo sa wheelchair niya? Yung kuya niya na nagtutulak ng wheelchair. Ang saya, ginaganon-ganon yung wheelchair. Hindi na ako magtutulak nito kailanman. That was June. 2 weeks ago, Nina came to me. Yung prayer namin ulit, paglapit namin sa isa't isa, alam mo, binulong niya sa akin, brother, mahina ng boses, bata, 10 years old na siya. Brother, sasali po ako ng dance ministry. Yung talaga, sabi ko sa kanya, naalala mo, di ba? Pumunta ka rito, naka-wheelchair ka, ngayon sasali ka sa dance ministry. Brothers and sisters, that is true. Miracles happen at the feast. And miracles are happening right now. Miracles are happening right now. We just experienced the miracle a while ago. The Holy Eucharist, and then the worship. And let God touch you through His Word today. Can you touch as many people as you can? Sabihin nyo nga sa mga katabi nyo, today is your day. Let's come before our God and pray our favorite prayer here at the feast. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Pray this with faith together. Today I receive all of God's love for me. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing and miracles. Today I open myself to God's Word, so I would become more like Jesus every day. Today I proclaim that I am God's beloved. I am God's servant. I am God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world. In Jesus' name, amen. Amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Let us read from Matthew chapter 5 verse 9 together. Happy are the peacemakers, for they shall be called sons of God. Can you say peace? Can you say shalom? You know what shalom means? More than peace. Shalom means bayad na utang mo. That's the truth. Bayad na utang mo. Yun ang ibig sabihin ng shalom. Mas malalim pa sa peace, bayad na utang mo. Tingnan nyo nga mga katabi nyo. Sabihin nyo nga sa kanila, shalom. Hanapin nyo nga yung may utang sa inyo at sabihin yung shalom. Kung kaya nyo lang. Ano?
For those who know me, you know I'm half Indian. My dad is Indian. My mom is Filipina. Yung half Indian, hindi, ibang Indian yon. Yung isang Indian, yung nakamotor. So ang tatay ko po yung Bombay. Pero ang nanay ko, Filipina. Kaya kaming mga Bombay, ayaw namin ang salitang shalom. Lugi negosyo. But my dear friends, when Mother Mary visited Elizabeth, she greeted her with the word shalom. And John the Baptist leapt for joy. Tumalon. Bakit? Ano ibig sabihin ng shalom? Mary was saying, I will be serving you. Habang buntis ka, paglilingkuran kita. Kaya lang wag mo ko babayaran. Bakit? Shalom. When Jesus was on the cross, lahat ng servants niya, disciples, left Him to die. May mga utang lahat yan. But when Jesus rose from the dead, He showed Himself to them. First word from Jesus' mouth, Shalom. Ano ibig sabihin? Bayad na utang niyo. Mga kapatid, tingnan niyo ako mabuti. If you can look at me on screen right now, look at my face, and let God's word tell you, bayad na utang mo. Bayad na ang utang mo. I would like you to allow your words to be God's word to people around you. Hindi ko alam kung anong dating yan, pero sabihin mo sa pinakamaraming pwedeng sabihin, bayad na utang mo. My prayer for you, my dear friends, is that you live a peaceable life. Peaceable, peaceable. Dapat peace, or your peace is able to rule your life. The problem with that is this, yung iba, style pa lang, and structure of their lives, alam mo kagad, imposibleng magkaroon ng kapayapaan. Style and structure, itsura pa lang, mukhang suso. Alam niyo yung mukhang suso? Sa lubong nguso, kilay at ilong, nakaganon. Pag binati, kumusta ka na? Ano yan? Ang sarap gulpihin, yung gano'n. Structure pa lang ng buhay mo, ginugulo mo na. Alam mo na napakahirap pagsamahin ang misis mo at ang nanay mo sa isang bahay. Ipinilit mo. Structure pa lang, gulo na. So my prayer is this, that you live a peaceable life. You do something about it. My talk will be about how you can have more peace in life. Sino ritong gusto magkaroon ng kapayapaan sa kanyang buhay? Can you put your hands upon your heart? Let us pray. Close your eyes, bow down your head. Pray this prayer after me. Father in heaven, I want peace in my life today. I know you are the source of true peace. And so I ask you, Lord, give me inner peace. I believe that I will receive today your miracles. In Jesus' name, amen. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Let's give the Lord a big hand. Hallelujah. We worship you. You are our Prince of Peace. Oh, Jesus. Thank you, Lord God. As you sit down, please tell someone next to you, God is blessing you right now. This is talk 4 of Happitudes, Be Peaceful. This is part 1 of talk number 4. Part 2 will be given by your feast builder, Brother Bo Sanchez, next Sunday.
Where? Aliu Theater. You have 2 sessions there, okay? He will give you 2 talks there. Bakit wala si Bo? Alam niyo ba kung bakit wala? Hindi niyo alam. Nasa province namin si Bo sa New York City. Alam niyo na, province ko lang yan. Ano? And he will be back here in a few days. So, be excited to hear him give the second part of this talk. Be peaceful. Sinong may problema sa inyo rito? Taas po ang kamay. Okay, mahiya, may problema. Sino rito katabi niya ang problema niya? Yung iba binatukan, hindi ako ha. Ganun. Gusto niyo bang mabawasan ang problema niyo? Most of our problems, they come from conflicts. And there is no one kind of conflict. There are 3 kinds of conflict. To save yourself from many problems, know the difference between them. 3 kinds of conflicts. Conflicts you shouldn't avoid, conflicts you cannot avoid, and conflicts you should avoid. Let's talk about conflict 1. Conflicts you shouldn't avoid. I had a co-teacher. Dati po akong professor. Nagtuturo ako sa isang university. Graduate po ako ng engineering. Pagka-graduate ko ng engineering, naging teacher po ako ng religion. Lapit, ano? Hindi po ako ex-seminarian. I never entered the seminary. My co-teachers they were ex-seminarians. Ang tawag namin sa kanila, ex-men. Ang tawag nilang lahat sa akin, why man? Why are you here, man? So, co-teacher po ako dati. Tapos, I have a co-teacher. Nagkaroon siya problema. Ang problema niya ganito. Na-in love siya sa isa naming mga estudyante. Nako, bawal yon. Tanggal ka sa trabaho, guguluhin mo ang buhay mo. You know what I did? Yung sinabi niya sa akin yon, I confronted him lovingly as much as I can. Pero sinabi ko sa kanya, pare, mali yan. Magugulo buhay mo dyan. Nagalit sa akin. Pero ito yung alam ko na, I cannot, I should not avoid this. I should do this head on. I have to correct. Why? Because if you do not fight, if you do not correct, you are tolerating the sin. Kaya pag mahal ninyo ang katabi nyo, tingnan nyo nga ang katabi nyo, mahal nyo ba yan? You have to correct them. Mahal nyo ba kami mga preachers ninyo? Correct us also. Hindi kasi pwedeng nagtutok kami dito, bukas ang zipper namin. Tapos wala man lamang nagsabi, bukas ang zipper. Lahat kayo, di ba? You have to correct us. You have to do that. Lapit kayo sa amin and correct us. Amen? Mahal nyo ba yung katabi nyo? Mahal nyo? Tingnan nyo nga. Tingnan nyo nga kung mahal ninyo, kung mahal nyo. Can you correct that person? Kaya nyo ba? Very good. Then you can do that. Okay? With love in your heart, you can correct that person. Ako po, pag tiningnan nyo ako mabuti, just to be honest with you, lumaki po akong senyorito. Alam mo ibig sabihin ng senyorito? Yung tubig na lang, hihingiin ko pa sa aming yaya. Yaya, water. Nanonood ako ng TV, gusto kong ilipat ang channel. Yaya, can you change the channel? Bakit? Kasi noon, walang remote. Ang TV noon yung di-cabinet. Tapos pag binuksan mo, hintay mo yung tuldok, luminya. Wow! Boom! Gano'n. Tapos lilipat mo yung channel. Sobrang senyorito. Why? Because it's an Indian culture. Ang kultura ng Bombay, ang lalaki, you don't work at home, you work outside. Pagdating mo sa bahay, pagsisilbihan ka ng babae. So pinalaki kaming gano'n ng tatay ko. Not my mom. Yung nanay ko, pinipilit kami. Magwalis ka. So one time, nagwawalis ako sa bahay, nagbubunot ako. Dumating yung tatay ko. Alam niyo sabi ng tatay ko, kumuha ako 4 katulong para hindi ka gawa niyan. Tigilin mo yan. Ibaba mo yan. Tama na yan. Ako naman, ay tama po yun. Tama. Tama yun.
So, senyorito ako. Hindi ako naglalaba, hindi ako naghuhugas ng pinggan. My gosh, pag hinawakan nyo tong kamay ko, ang kinis nito. Parang ganito. Ay, niyo maniwala. Ano? Lumaki akong senyorito. Who are parents here? Can I see the hands of parents? Parents, this might be happening at home. That you do not want to punish or correct your children. Why? Because you love them too much. Itong problem. If you do not punish them with love, you're sending them wrong signals. Example. You have an elementary son or daughter. Umuwi ng bahay. Galing school. Sabi niya, Mommy, I am so tired from school, but I have a project that I need to submit tomorrow. Can you do the project for me? Ikaw naman, kinuha mo sa loob-loob ni Mami. Pag hindi ko to ginawa, babaksak siya. Pag bumagsak ang anak ko, repeater. Pag repeater, ako rin magbabayad ng tuition. O sige anak, you go and rest in your room. Tapos ikaw ang gagawa ng project. Anong project? Mga munggo. Mga shells. Naalala niyo yun? Project natin yun eh. Halfway doing the project, sabi mo, silipin ko nga yung anak ko, kawawa naman. Binuksan mo yung pinto, pag silip mo, nakita mo yung anak mo, nagko-computer, nag-games. Diba? So ikaw, anak, I thought you were resting. Sabi ng anak mo, this is how I rest. Then you go back to the project. The next day, he wakes up. Ikaw, hindi ka na gumising. Bakit? Hindi ka naman natulog. Paglabas ng anak mo, going to school, alam mo, sabi mo, anak, this is your project. You can submit this to your teacher. Alam niyo actually yung sinabi mo? Ang sinabi mo sa kanya, hindi yon. Your words were this, anak, you told a lie. Nagsinungaling ka, hindi ka pagod, naglaro ka lang dahil sa ginawa mo. This is your reward. You send them wrong signals. You tell them that if they do bad, life will reward them. My dear friends, that's not true. In life, if you do bad, if you make bad choices, life will not reward you. Life will punish you. Conflicts you shouldn't avoid. Correct them if you love them. Amen? Second is this, conflicts you cannot avoid. What is conflicts you cannot avoid? In the Bible, David. Kilala niyo ba si King David? Si Baldabid, kilala niyo? Di sila magkaano-ano, ha? King David, before he became a king, there was another king, King Saul. And David was just his general. Ang problem ni King Saul was jealous of David. Bakit? Lumalaki yung fans club niya. Yung Facebook fans club ni King Saul, hanggang ganito lang. Si David growing. So parang, kaya lang, general niya, tapos son-in-law pa niya. Kaya lang, pag ito si King Saul, nalulungkot talaga. Kasi because of so many enemies, si David really loved Saul. So this is what he did. He played music for King Saul. Para ma-relax naman si King Saul. Ang problem, pag tumutugtog si David ng music, ang problem dyan, kinukuha ni King Saul yung spear niya, yung sibat, tapos sinisibat niya talaga si David. Buti na lang, David was really very good in music. Bakit? Every time siyang tutugtog, pag sinisibat siya, umiilag siya. You are God, whoa! You are Lord, whoa! You are all I'm living for. You are King, whoa, of everything. I want my life to praise you. Ganon. Grabe yung sibat eh. Conflicts you cannot avoid. So we go to another conflict. Conflicts you should avoid. And this is the whole talk. Itong talk na to. There are conflicts that we can avoid. Why? Because a single conflict, single lit lang, will drain you, will sap your energy, will steal your joy. Na dapat yung energy, time, will be given to fulfill your dreams, ibinibigay mo na lang sa conflict.
Just imagine this. Paggising mo pa lang, sarap talaga ng buhay. Grabe, ang tagal ng bakasyon. Tapos grabe, ang ganda ng feast sa PICC. Ang gwapo ng preacher doon. Si Bo Sanchez. Yung talagang tuwan-tuwa ka. Tapos pasok ka sa trabaho. May kaaway ka sa trabaho. May kaaway ka. Pagbukas mo ng pintuan, nakasmile ka the whole time. Pagbukas mo ng pinto, buhay siya. Dumaan ang vacation, buhay. Tumataba pa. Anong tawag mo sa kaaway mo? Demonyo. Pag demonyo ang tawag mo sa kaaway mo, anong tawag mo sa trabaho mo? Impyerno. So araw-araw ka pumapasok sa nakakainis. Tapos ito pa nakakalungkot. Kung ang pangalan ng kaaway mo, baby. So lahat na makita mong baby, ay, ang cute ng baby. Aalala mo siya. Magbe-baby cologne ka, baby. You get what I'm saying? Single conflict. Ubos lahat ng kapangyarihan mo. Pagod na ba? Ang saya-saya mo sa feast. Nakakita ka ng baby. Kainis ka. Hindi ba? Sayang. Tingnan mo nga katabi mo. Sabi mo sa kanya, lugi ka. I believe we have 4 powerful strategies of peace, of a peacemaker. The 2 I'll discuss today. The 2 others will be discussed by Bo at Aliv Theater next Sunday. So 2 strategies. Number 1 is to be faithful. Number 2 is to be forbearing. Be faithful. Tingnan nyo nga ang katabi nyo. Mukhang faithful ba? Many conflicts arise from unfaithfulness. Tandaan niya, ha? Unfaithfulness. Those who are working, do you love your work? Yes? Sino nga rito ang mahal niya ang trabaho niya? Taas mo ang kamay. Thank you. My dear friends, you should not just love your work. You should also be faithful at work. Loyal to your job. Kasi pwedeng maging unfaithful. Paano? I'll give you an example. Please do not follow this example. Ha? Nasa office ka. Nakita mo sa table mo, paper clip. Kailangan ng anak ko ito sa bahay. Isa lang naman. Hindi mararamdaman ng company. Bond paper. Kailangan niya sa project ito. Araw-araw, bond paper. Ang tagal mo na sa kumpanya. Napaka-unfaithful. Again, who are married people here? Can I see the married people? Yan. Kanina, parents ngayon, married people. Do you love your spouse? Parang, what? Do you love your spouse? What? Parang galing sa ilong, ano? You cannot just love your spouse. You also need to be faithful to your spouse. Yes? You know, before we started the feast, itong mga kung saan-saan na feast, we had a big planning. Bo called me up. Sabi niya, bro, we have a 5-day planning. Sabi ko, saan yan? Sabi niya, sa Boracay. Sabi ko, wow, what a planning. Gandang plan. Sabi niya, bro, bring your family with you. Sabi ko, naku, hindi pwede kasi kakapanganak lang ng asawa ko. Hindi, ako lang ang pupunta. Sabi niya, naku, maiinggit ka sa amin. Kasi dala namin ang aming pamilya. Sabi ko, wala akong magagawa. So punta ako sa Boracay. Sino nakapunta na sa Boracay sa inyo? Sa Boracay pala may beach. Meron pala, no? Kasi hindi ko nakita ng 4 na araw. Ang planning namin the whole day hanggang gabi. Pagkatapos ng planning, lalabas ka, hindi mo na makita yung beach. But on the 5th day, tanghali, pinalabas kami. Tapos na, so labas kami. Grabe. Ang Boracay pala may station 1, 2, and 3. Di ba? Doon ako nag-umpisa maglakad sa station 3. Sa station 3, ang sexy. Pagpunta ka ng papunta sa station 1, pa-sexy ng pa-sexy. Kaya nung nasa station 3 ako, nakita ko yung mga tao, naka one-piece bathing suit. Faithful ako. Kaya sabi ko, Lord, ipikit nyo ang mata ko. Lakad ako. Pagdating ko sa station 2, 2-piece na ang suot nila. Kaya napalakas ang dasal ko, Lord,
ipikit nyo ang mata ko. Pagdating ko sa station 3, hindi na 2 piece ang suot. 1.5. At ang panalangin ko, kung hindi ako faithful, nag-iba siguro ang prayer ko. Baka ang prayer ko, Lord, ipikit nyo na ang mata nyo. Be faithful. Why? So that conflicts, unnecessary conflicts, will disappear in your life. Amen? Number 2 is this. Be forbearing. What does that mean? Be forbearing means you have to learn to accept others' differences. Magkaiba kayo. Ha? Kahit mag-asawa kayo, kambal nga, parehong pinakain, parehong lumaki, sa tahanan, parehong minahal, ba't magkaiba pa rin? Kayo pa kaya? Yung mister mo, iba ang kinain niyang rice sa'yo. Sinandoming siya, NFA ka. Kaya paglaki niyo, magkaiba kayo. There are differences and you have to accept. He is different. I'm different. They are different from me. Pag nangyari yan, gagaang buhay niyo. Di kayo palagi nakikipag-away. Let me give you some differences of a man and a woman. Let me talk to the men. Men, we have tunnel vision. Alam niyo yung tunnel vision? Ganyan. Wala kami masyadong peripheral vision. Hindi namin masyado nakikita to. Ganyan kasi kami. Hindi kami mga kabayo. No, na may ganyan. Pero ganyan. That is why, when a beautiful woman walks, kami mga lalaki, sumusunod talaga yung leeg. Kasi nga ganun kami. Diba? Yes, we look at beautiful women. Diba? They are God's creation. Pero kayong mga babae, nako, hindi kayo tunnel vision. You have eyes at the back. Yes! Nandun yung gwapo. Doon ka nakatingin, ang gwapo! You have eyes at the back. You have. One time, my wife asked me to look for the dairy cream inside the fridge sa ref. Ang ref namin, kasi tangkad ko, 6-footer din. 2 doors. Nandito yung freezer, nandito yung ref. Sabi niya sa akin, nandyan sa baba. So pagbukas ko pa lang ng ref, I need to bend. Pa-bend pa lang ako, wala dito. Alam mo, sabi niya, love, nandyan yan. So ako tiningnan ko, sabi ko, wala. Sabi niya, hanapin mo, ano bang ginagawa ko dito? Nagpapalamig. Sabi niya, gamitin mo ang mata mo, wag ang nguso. Sabi ko, hindi nakakakita ang nguso ko. Tapos tumahimik. Maya-maya, yung kamay niya nandito. Kinuha niya yung dairy cream dito. Eto ah! Ay, oo nga. Bakit? Tunnel vision. So men, listen to me. When your wife tells you it is there, it is there. That's the truth. It is there. Now, let me talk to the women. Women, your thoughts, in your mind, they are like spaghetti. Magkakadikit yan. Grabe. Kaya kayo, you can talk about 10 different things, topics in 5 minutes. And then you go back to the first topic immediately. Bakit? Nagkakadikit? Yung kakambyo lang basta, alam mo ba yung unga? At sino? Unga! Di ba? Ay, napanood mo ba yung unga? Ganun talaga. Saan na kayo? It's not wrong. It's your design. But we men, not spaghetti. Our thoughts are like boxes. Kahon. We open a single box and we talk about what's inside without opening the other boxes. If we want to talk about other boxes, other topics, we close this box and open another one. Ganun kami. Kaya minsan nalilito kami. Pag nagkukwentuhan kayo kung saan na kayo, kasi isang kahon pa lang yung bukas. Pasara muna ha? Hahanapin ko pa eh. Nasaan na ba yun? Ito pala. Pagbukas ko, ibang topic na pala. Ganun nangyayari talaga. We're different.
Kaya lang, pag hindi mo alam yon, away kayo. And women, listen. Wives, listen. We men, we have a favorite box. This box is called nothing box. What's inside? Nothing. Paborito namin yan. Kaya mapapansin nyo ang asawa nyo, ang lalaki, madalas, tingnan nyo ka, ganito. Tapos kayo mga babae, tatanungin niya talaga, ano iniisip mo? Wala. Wala. Nothing. Hindi ka papayag. Bakit? Wala kang nothing eh. Dikit-dikit ka. Mamimilit ka. Anong wala? Meron. Wala nga eh. We're different, but it's okay. It's okay. Pero pag alam mo yon, o nga magkaiba kami, you will solve a lot of conflicts. Last difference, ang dami kasi. Women, be honest, you talk more. Men, we talk less. Men's maximum words, tayo mga lalaki, our maximum words a day is 6,000 words a day. Women, your minimum words a day is 8,000. Husbands, listen. Pag matutulog na lang kayo ni Mrs. at nagsasalita pa siya, pagbigyan nyo na kasi hindi pa siya kumokota. Hindi pa. Women, if your husband, wives, if your husband doesn't say anything, it doesn't mean we do not care. It simply means we reach our quota already. Kaya kami mga lalaki, if we sit together for 1 hour without talking, we're fine. Kayo mga babae, hindi. Sumakay kayo ng kotse, 20 minutes, hindi kayo nag-uusap. Pagbaba nyo, galit ka pa sa akin? Kasi pwede yun eh. We are different from one another. So my dear friends, learn to accept. Hawakan nyo nga ang kamay ng katabi niya. Ngitian nyo nga. Sabihin mo sa kanya, tinatanggap kita. Sabihin mo sa kanya, tanggapin mo rin ako. Gagaang po ang buhay niyo pag natuto kayong tumanggap. Yes? I would like to go deeper to my talk. Serious na ako ngayon. Hindi kayo niniwala, ano? Can I ask you to stand up, my dear friends? Do you really want to have peace in your life? Maraming uma-attend sa feast, dami nangyari sa inyong linggong ito, no? Yung iba, talagang storms in life, kaguluhan sa buhay, hirap ng buhay. Yung iba sa inyo, this week, you lost someone you love, hopeless situation happened in your life. I don't know, but God knows. And God knows you want peace in life today. But you know, real peace is not found outside. Real peace is always found within. Kaya kahit anong gulo ng sitwasyon na nangyayari sa inyo, pwede pa rin na masaya ka. Pwede pa rin na may kapayapaan ka. Do you believe in that? Yes? Pwede yun. Because peace happens inside. And your peace will come out, and will affect what is outside. And we can only be peacemakers if we have peace inside ourselves. How will that be? It will only happen, my dear friends, if you have the Prince of Peace, Jesus Christ, in your
hearts today. And this is my prayer for you, that you will have Jesus, the Prince of Peace, inside you when you go home. Pag uwi nyo, alam nyo, aaminin namin pwedeng ganun pa rin yung sitwasyon nyo, pwedeng nandun pa rin yung problema mo, buhay pa rin siya. Pero iba ka na. Ibang-iba ka na. Bakit? Dala mo yung kapayapaan na galing sa Diyos na buhay. Yun yung dalhin nyo pa uwi. Let me dwell on the big storm that happened to the apostles and Jesus. Jesus invited them, let's go to the other side. They rode the boat. Asa bangka sila, biglang lakas ng hangin. Tapos nakita nila si Jesus. They thought the storm was so powerful. They thought they were about to die. And they saw Jesus sleeping. Humihilik pa siguro yun. Kasabay ng malakas na hangin. And they woke him up. And you know what they told him? Do you not care that we are perishing? Because those are our words when bad things happen to you. When bad things happen to you, sometimes you pray, Lord, do you not care? Why is this happening to me? I'm a good person. Umattend ako sa feast, nagsiserve ako sa iyo. Bakit ba't nangyayari sa akin? Do you not care? And Jesus stood up and he said to the wind, quiet, be still. And everything was silent. Just imagine, lakas. Biglang sabi niya, quiet, be still. Tigil ka agad. Kaya dahil sa nangyari, kasi pwede naman dahan-dahan, ito, sa nangyaring yon, the disciples said these words, who is this, that even the wind and the storm obey him? They were amazed by Jesus. Why? Because Jesus calmed the storm. But I would like to go deeper. And I would like to be true to you. Again, pwede. Ganun pa rin yung bagyo mo sa buhay pag uwi mo, ha? Pwede. Pero I would like you to be different today. How? Actually, the disciples, they asked the wrong question because they asked it at the end. They said, who is this? That even the wind and the storm obey him because it stopped. Paano kung hindi tumitigil ang bagyo sa buhay mo? Ilang linggo ka nang umaattend sa feast, ilang buwan ka na nandito, naglilingkod ka pa, tapos ganun pa rin ang problema mo. Hindi mo masasabi yan. Hindi mo kayang sabihin sa Panginoon, who is this that even the wind and the storm obey him? Because I'm still in the storm in life. So this is what I would like you to say to the Lord. And this is what I believe the disciples should have said. Habang bumabagyo, kas, nakita nilang si Jesus tulog. Dapat, ito magandang sabihin nila. At sabihin din natin, who is this? Takan-takan, who is this? That even the wind and the storm do not wake him. Who is this? Ang lakas na ng bagyo. Tulog pa rin. Tulog pa rin. Kailan kayo natutulog? Pagpayapa na ang inyong puso't isipan. Tama? Hindi kayo makakatulog pag magulo pa rin ang isip at puso nyo. Gaganyan lang kayo sa kama. Hihiga after 1 hour. Lilipat ng pwesto. Natutulog. Pag after 1 hour, hindi ka makatulog. Bakit? Gulo ng isip. Jesus was sleeping. Follow him. Look at Jesus and say those words. Who is this? That even the wind and storm do not wake him. It will happen to you. Even if you're still in the midst of the storm, it will only happen if the Prince of Peace is in your heart today.
This is my prayer for you. Allow Jesus to dwell in your hearts right now. God is here. I can sense Him. He is passing by. He is walking by. And He will be touching you. His touch will heal you. His touch will give true peace in your life. Peace that the world will never understand. I would like you to receive that touch from your God. He is passing by right now. Can you do this, my dear friends, as if you are embracing yourself? Parang niyayakap niyo sarili niyo. And then I would like you to close your eyes with faith and confidence that God is passing by right now and He is embracing you. Open your heart. God is here. God loves you so much. He is passing by. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. Receive God's peace today. Receive God's touch today. This is your moment. This is your day, my dear friend. God is here. Father God, I come before you today. I recognize that you are the true source of peace. That you are the very author and the maker of peace. And I come before you, Lord, to open my heart, to open my life, to receive and claim this promise of peace. As I kneel before you, Lord, as I bow down before your throne, I surrender and submit all that I am, the good, the bad, the ugly, the beautiful, all of that makes me who I am, with the confidence that you, my God, will transform and change me into the person that you destined me to be. Open, hopeful, pure, and peaceful. This I pray, to just be in your presence, to feel your overwhelming presence right now, Lord, embracing me. Thank you, Lord, for this unconditional love, that amidst the trials, amidst the storms, Lord, I have faith that you will walk with me, and I will quiet my fears. I will silence my doubts and know that you are God. In Jesus' name I pray. Amen. I try to reach out for you, but I fall. Sometimes you seem so close and yet so far. Oh, I need another chance. I need to know your mercy. Just give me the strength to change within. I know I'm not all that I can be. My weakness seems to get the best of me. But as long as you are here, I know that I will make it. Every step along the way, please hear my prayer. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion, nothing wrong within. Please hear me, Lord,
So much grace, so much kindness, so much faith, forever true, strong as the wind, soft as the shadows. If just once I could be like you, a heart like yours is my desire. A heart like yours, it's my desire. It's what I'm searching for. So much love, nothing wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart like yours. I want it. A heart like yours is my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion. No, nothing's wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart like yours. Give me a heart like yours. A heart like Atin pong napakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Manatili pong makinig sa Radyo Dominico ng Manawag sa mga pangaral ni Bo Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Peter and John went to pray. They met a lame man on the way. He asked for alms and held out his palms, and this is what Peter did say. Silver and gold have I none, but such as I have give I thee.
Our time now is 11 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa pangangailangan pinansyal. Sinabi mo, Panginoon, humingi at kayo'y bibigyan. Maghanap at matatagpuan ninyo. Kumatok at bubuksan ang pinto para sa inyo. Lumalapit ako sa iyo, Panginoon, sapagat ako'y may pangangailangan pinansyal. Let us now listen to the second live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. I spoke praise before kings and was not confounded. I pondered your commands and loved them greatly. Good morning, my dear brothers and sisters in Christ, and welcome to the Minor Basilica of Our Lady of Manawag. Good morning, fathers. Let us begin our celebration in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Today we celebrate the Passion of Saint John the Baptist. My dear brothers and sisters, let us acknowledge our sins and so prepare ourselves to celebrate the sacred mysteries. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and my words, in what I have done, in what I have failed to do, through my fault, through my most grievous fault. Therefore, I ask Blessed Mary, ever Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Let us pray. O God, who willed that Saint John the Baptist should go ahead of your Son, both in his birth and in his death, grant that, as he died a martyr for truth and justice, we too may fight hard for the confession of what you teach. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the book of the prophet Jeremiah. The word of the Lord came to me thus: Gird your loins, stand up and tell them all that I command you. Be not crushed on your account, as though I would leave you crushed before them. For it is I this day who have made you a fortified city, a pillar of iron, a wall of brass against the whole land, against Judah's kings and princes, against its priests and people. They will fight against you, but not prevail over you. For I am with you to deliver you, says the Lord. The word of the Lord. Thanks be to God. I will sing your salvation. I will sing your salvation. In you, O Lord, I take refuge. Let me never be put to shame. In your justice, rescue me and deliver me. Incline your ear to me and save me. I will sing of your salvation. Be my rock of refuge, a stronghold to give me safety. For you are my rock and my fortress. O my God, rescue me from the hand of the wicked. I will sing your salvation. For you are my hope, O Lord.
my trust, O God, from my youth. On you I depend from birth. From my mother's womb, you are my strength. I will sing your salvation. My mouth shall declare your justice, day by day your salvation. O God, you have taught me from my youth. Until the present, I proclaim your wondrous deeds. I will sing your salvation. Please stand. Alleluia, alleluia. Blessed are those who are persecuted for the sake of righteousness, for theirs is the kingdom of heaven. Alleluia, alleluia. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. Herod was the one who had John the Baptist arrested and bound in prison on account of Herodias, the wife of his brother Philip, whom he had married. John had said to Herod, "It is not lawful for you to have your brother's wife." Herodias harbored a grudge against him and won't kill him, but was unable to do so. Herod feared John, knowing him to be a righteous and a holy man, and kept him in custody. When he heard him speak, he was very much perplexed, yet he liked to listen to him. She had an opportunity one day when Herod, on his birthday, gave a banquet for his courtiers, his military officers, and the leading men of Galilee. Herodias' own daughter came in and performed a dance that delighted Herod and his guests. The king said to the girl, "Ask of me whatever you wish, and I will grant it to you." He even swore many things to her. "I will grant you whatever you ask of me, even to half of my kingdom." She went out and said to her mother, "What shall I ask for?" She replied, "The head of John the Baptist." The girl hurried back to the king's presence and made her request. "I want you to give me at once on a platter the head of John the Baptist." The king was deeply distressed, but because of his oaths and the guest, he did not wish to break his word to her. So he promptly dispatched an executioner with orders to bring back his head. He went up and beheaded him in the prison. He brought in the head on a platter and gave it to the girl. The girl in turn gave it to her mother. When his disciples heard about it, they came and took his body and laid it in a tomb. My dear sisters and brothers, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Be seated. Kung kayo po'y tatanungin kung sino para sa inyo ang pinakang dakilang santo na nabuhay sa daigdig, sino po yung taong yon? Kung ang ating pagbabatayan ay ang Biblia, ang Ebanghelyo, wala nang iba kung hindi si Saint John the Baptist. Siyang pinakang dakilang taong nabuhay sapagkat si Jesus mismo ang nag-canonize sa kanya nang sabihin ng ating Panginoong Jesucristo, "No man born of a woman is greater than John the Baptist." Walang tao na ipinanganak ng isang babae na hihigit pa kay Juan Bautista. Napakabigat na pananalita ito. Ibig sabihin, si Juan Bautista, higit pa kay Abraham, higit pa siya kay Moses, higit pa siya kay Haring David, higit siya sa lahat ng mga propetang nabuhay. Sinasabi nating si Juan Bautista ang huling propeta. Siya ang naghanda ng daraanan ng Panginoon. Nanguna siya sa ating tagapagligtas. Bago pa ipanganak si Jesus, pinanganak na siya. Bago mamatay ang ating Panginoong Jesucristo, una na siyang namatay. Mapalad si Juan Bautista sapagkat nakita niya
ang tagapagligtas ng bayan ng Diyos. Ang ating Panginoong Jesucristo, bakit pinarangalan ng sobra-sobra si Juan Bautista? Anong katangian meron ng taong ito? Anong kanyang attitude? Siya yung taong nagsabi na, He must increase, I must decrease. Sa kanyang relasyon sa Panginoong Diyos, lagi niyang sinasabi, sa kabila ng kanyang kadakilaan, ang Diyos lagi ang dapat papurihan. Ang lahat ng parangal sa Panginoong Diyos. At siya naman, sa kabila ng katotohanan na siya'y dakilang-dakila, itinaas siya ng ating Panginoong Jesucristo na walang kapantay, siya naman ang kanyang hangarin ay laging magpakababa. I must decrease. Hindi niya iniisip ang kanyang sarili. Isang bagay lang kanyang laging iniisip, ang kadakilaan ng Panginoong Diyos. Bagamat si Juan Bautista ay napakadakilang propeta, meron din naman siyang struggle sa buhay. Ang sabi ni Pope Francis, isa sa mga struggle ni Juan Bautista ay yung inner struggle sa kanyang kalooban. Nung siya'y nakakulong, tinatanong niya, mukhang meron pa siyang pagdududa, si Jesus na nga ba ang Mesiyas? Hindi kaya ako nagkamali sa aking mga desisyon na iniaalay ko ang buhay para kay Jesus? Siya kaya ang tagapagligtas? Meron siyang inner struggle. Pero sa kabila nito, makikita natin ang isang katotohanan. Hinahanap ni Juan Bautista kung ano ang totoo. At kung ano ang totoo, yun ang kanyang pinapangaral. Kaya nga makikita natin, nang makita niya si Herod at si Herodias, parehong may asawa. Iniwanan yung kanilang asawa, mga asawa, at silang dalawa ang nagsama. Alam ni Juan Bautista kung anong katotohanan na mali ang kanilang gagawin. Hindi sila dapat makiapid. At kahit napaka-powerful nung kanyang babanggain, sinabi niyang katotohanan, hindi mo dapat pakisamahan yung asawa ng iyong kapatid. Bakit mo ginawang kabit? At dahil dito, nagalit si Herodias, siya ipinakulong at naghanap ng pagkakataon na siya'y makaganti. Ay yung kanyang anak, sumayaw sa harapan ni Herod, isang birthday party, at hiniling ang ulo ni Juan Bautista. Alam natin na ang birthday party dapat isang masayang okasyon. Pero yung mga sumasampalataya kay Kristo, marahil sobra ang lungkot sa birthday party na ito, sapagkat bukod doon sa masarap na handa, ang nakalagay sa plato ay ang ulo ni Juan Bautista. Si Juan Bautista hindi takot na magsalita ng katotohanan, isang katangian ng isang propeta. Alam natin na normal sa isang tao ang matakot na mamatay. Sino bang hindi natatakot mamatay? Bay hindi na tayo normal kung hindi tayo takot mamatay. Gusto nating ipagsanggalang ang ating buhay. Sa social media nga ngayon, may isang pari na nagtatago, sapagkat ang sabi niya ay meron siyang threat sa kanyang buhay, sapagkat nagsasalita siya kung ano yung kanya nakikitang tama at meron siyang malaking taong natatamaan. Tatakot din sa kanyang buhay, pero sabi niya handa siyang ialay ang kanyang buhay, pero hindi naman parang normal na dahil handa kang ihanda ang iyong buhay, i-display mo at papabayaan mo na lamang ikaw ay mapatay. Bagamat maaaring sa kalooban ng bawat isa ay merong takot, pero katulad ni Jeremias sa unang pagbasa, isa ring propeta, natakot siya. Pero dahil sa salita ng Panginoong Diyos, ang sabi ng Panginoong Diyos, huwag kang mag-alala, sasamahan kita, bibigyan kita ng grasya, bibigyan kita ng tapang, ng lakas ng loob. Ang kapalaran ni Jeremias, hinati yung kanyang katawan, nilagari, naging dalawa. Si Juan Bautista, pinugutan ng ulo. Bagamat
Normal na tao, makakaranas ng takot, pero dahil sa grasya at biyaya ng Panginoong Diyos, nagawa nila yung mga bagay na parang sa ating pananaw ay imposibleng gawin. Tayo rin maaaring dumanas ng iba't ibang takot sa buhay. Anong kinatatakutan mo? Anong pagsubok na pinagdaraanan mo? Maaaring nagdaraan ka sa isang pagsubok ng malubhang karamdaman. Maaaring dumaraan ka sa crisis sa isang pamilya, sa iyong trabaho, sa iyong relasyon, sa iyong kapwa. Ang mabuting hilingin, imbis na takasan natin ang mga bagay nito, ay manikluhod tayo sa Panginoong Diyos at hilingin natin na samahan niya tayo sa ating pagdaranas ng karamdaman. Nandiyan lang siya sa ating mga tabi. Nasamahan tayo ng Panginoong Diyos sa pagsubok na ating nararanasan sa buhay. Kung alam natin na kasama natin ang Panginoong Diyos, kung alam natin na bibigyan niya tayo ng biyaya, makakayanan natin ang mga pagsubok na yan sa ating buhay. Dalangin natin sa banal na santimisang ito habang ating ginugunita ang pagpapakasakit, ang kamatayan ni Juan Bautista. Palakasin din nawa ng Panginoong Diyos ang ating kalooban. Turuan tayo ng Panginoong Diyos na maging matatag sa paghahanap at pagsasabi ng katotohanan. Palakasin tayo ng Panginoong Diyos na malagpasan natin ang mga pagsubok na dumarating sa ating buhay. Please all stand. Many have witnessed to their faith by their lives, aware of our mission in the world to be prophets. Let us pray to our loving Father to make us faithful to our vocation. Let our response be, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer, that the Church may fulfill with courage her prophetic mission of proclaiming the gospel without fear or compromise. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That government servants may have consciences based upon the bedrock of personal integrity. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That our community may stand up and speak out for justice and human dignity. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the trials of life may not discourage us, but that our faith may grow through them. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the preaching and example of St. John may inspire those who live in the shadow of death. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. The silence of our hearts, let us pray for the intentions of this Mass and for our personal petitions. Almighty God, you bless us with the preaching and example of St. John the Baptist. May we offer our lives to your service through our preaching and life. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord God of all creation. For through goodness we have received the bread we offer you, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us the bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation. For through your goodness we have received the wine we offer you, fruit of the vine and work of human hands. It
it will become our spiritual drink. Blessed be God forever. Please stand. Pray, my dear brothers and sisters, that my sacrifice and yours may be acceptable to God, Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of his name, for our good and the good of all his holy church. Through these offerings which we bring you, O Lord, grant that we may make straight your paths, as taught by that voice crying in the desert, Saint John the Baptist, who powerfully sealed his preaching by the shedding of his blood, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is true, right, and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God, through Christ our Lord. In his precursor, Saint John the Baptist, we praise your great glory, for you consecrated him for a singular honor among those born of women. His birth brought great rejoicing. Even in the womb, he leapt for joy at the coming of human salvation. He alone of all the prophets pointed out the Lamb of redemption, and to make holy the flowing waters, he baptized the very author of baptism, and was privileged to bear him supreme witness by the shedding of his blood. And so with the powers of heaven, we worship you constantly on earth, and before your majesty without end, we acclaim, Holy, holy, holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you. In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me. The mystery of faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis our Pope, Socrates Velagas our Archbishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, the Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, St. John the Baptist, and all the saints,
who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life and may praise and glorify you through your Son, Jesus Christ. Through him and with him and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours forever and ever. Amen. Please stand. Let us pray for the coming of the kingdom as Jesus taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, as said to your apostles, peace I leave you, my peace I give you. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with your spirit. Let us offer each other the sign of peace. Peace. Lamb of God, Take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please kneel. behold Jesus, the Son of Mary, the Lamb of God who takes away the sins of the world. Happy are those who are called to his supper. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. John answered and said, He must increase, but I must decrease. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass on air is Reverend Father Alan Lopez, O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad.
Please kneel for the Oratio Imperata. Almighty God, Lord of the universe, creator of everything, we come to you seeking your divine protection as we face our fears and confront the threats that cause us anxiety. After every invocation, let us say, "Deliver your people, Lord." Deliver your people, Lord, from strong typhoons, Deliver your people, Lord. from relentless rains, Deliver your people, Lord. from destructive earthquakes, Deliver your people, Lord. from drought and pests, Deliver your people, Lord. from deadly floods and storm surges, Deliver your people, Lord. from red tides and fish kills, Deliver your people, Lord. from deadly, Deliver your people, Lord. from violence and wars, Deliver your people, Lord. from corruption and sin, Deliver your people, Lord. from criminality and terrorism, Deliver your people, Lord. from selfishness and indifference. Deliver your people, Lord. Divine Jesus, you calm down the storms and walk over the waters. Give us fine weather. Shield us from distress. Drive away from our land all calamities and disasters of nature. We entrust ourselves to you, now and forever. Amen. Our Lady of the Rosary of Manawag, Pray for us. Please stand. let us pray. We have received your heavenly gifts, rejoicing at this feast day, O Lord. Grant, we pray, that we who in this divine banquet proclaim the death of your Son may merit to be partakers with the holy martyrs in his resurrection and in his glory, who lives and reigns forever and ever. Amen. Please be seated for some announcement. The feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. The Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 noon and at 4:30 p.m. from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 and 5:30 p.m. The fiesta activities will be highlighted by the 4 o'clock p.m. solemn Mass to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in these Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manawag. If you wish to sponsor one or several of the Novena Masses, you may fill out the form at the religious store at the ground floor. The names of the sponsors will appear in the souvenir program if you submit them on or before August 28, 2018. Thank you very much for your continued support. Please stand. Isa po sa mga programa ng ating simbahan ay to reach out to the poorest of the poor. At dito po sa Manawag, isa sa mga may hirap ay ang mga magsasaka. Gumagawa po tayo ng Basic Ecclesial Communities or BEC sa mga baryo. At sa kasalukuyan po, tayo po yung nagpapagawa ng mga chapel sa baryo. Kami po humingi sa inyo ng konting tulong na tulungan niyo kaming mapagawa yung mga chapel sa baryo. Maaari po kayong pumunta sa opisina ng ating parokya, dyan lang po sa may gilid, kung nais niyo po makibahagi sa programang ito na makapagpatayo ng mga munting chapel para sa mga mahihirap nating kapatid. Maraming salamat po sa inyong pagbisita sa Minor Basilica of Our Lady of Manawag, sa inyong pakikisa sa ating Banal Santa Misa. Maraming salamat sa kasama ko pong pari, bisitang pari, galing pa po sa Cubao, si Father Jimmy Matthews of the Holy Cross at ang kanyang mga kasamahan. Maraming salamat po, Father. The Lord be with you. And with your spirit. And may Almighty God bless you all, the Father and the Son and the Holy Spirit. Amen. Our Mass is ended. Go in peace. Thanks be to God.
we shall have the prayer for the blessing of the sick and for the blessing of rosaries and other religious articles. God, our Almighty Father, by your blessing, you give us strength and support in our frailty. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all illness and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manaoag, so that the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manaoag, may these rosaries, images, candles, oil, and other religious articles be blessed and be made holy in the name of the Father, of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Maraming salamat po. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manaoag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manaoag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manaoag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart,
and their condition in life, we love you. As we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of Manawag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad, in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me. All the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart, and bless them abundantly in time and in eternity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM.
Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Pagkagising sa umaga, presensya mo ang nadarama. Tamis ng iyong pagsinta, ito'y laging dala-dala. Dahil ikaw ang Diyos, Yahweh, na makapangyarihan. O Diyos, purihin ka. Lumuhod tayo sa harapan niya. Itaas ating mga kamay. Luwalhatin natin ang ngalan niya. Gising sa umaga, presensya mo ang nadarama. Tamis ng iyong pagsinta, ito'y laging dala-dala. Dahil ikaw ang Diyos, Yahweh, na makapangyarihan. O Diyos, purihin ka. Lumuhod tayo sa harapan niya. Itaas ating mga kamay. Luwalhatin natin ang ngalan niya. O Diyos, purihin ka. Lumuhod tayo sa harapan niya. Itaas ating mga kamay. Luwalhatin natin ang ngalan niya. Father, I can come to you and boast of deeds I've done. In my pride, I strive to earn the favor Christ has won. He alone needs my acceptance. All my works aside. So I come with empty hands, and I cling to Christ.
My earthly aims in time will turn to dust. Let me learn that loss is gain for those who know your love. All the treasures of this world will never satisfy. You alone are endless joy, so I cling to Christ. You alone are endless joy, so I cling to Christ. Stay tuned. God bless you. The arrows fly, 10,000 fall. Still you protect me through it all. The waters rise, the oceans rage. Still you're the one. The storm obeys in the shelter of your presence, in the shadow of your wings. I am safe. I am safe. I will hold on to your promise. You will not abandon.
This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi nilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa akin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasihan nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristo ang anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay ng muli sa kaluwalhatian sa langit sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin. Siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara yung unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na magmuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka,
Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng luwalhati. Ang unang misteryo ng luwalhati ay ang pagkabuhay na mag-uli ni Hesukristo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng luwalhati ay ang pag-akyat sa langit ni Hesukristo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng luwalhati ay ang pagpanaog ng Diyos Espiritu Santo sa mga apostoles at sa mahal na birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng luwalhati ay ang pag-akyat sa langit ng mahal na Birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng luwalhati ay ang pagpuputong ng korona sa mahal na Birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara nga sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin, pinapanaw na taong anak ni Eva. Ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dinis sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay Aba, pintakasi ka namin, ilihim mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang tamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Let's come now to the understanding of the Rosary. The use of the word mystery in the Rosary to refer to the subject of meditation was first found in Rosario de la Gloriosa Virgine, a book written in 1521. The Assumption and Crowning of Our Lady were definitive only around 1500. Before this, the concept of judgment in heaven was stressed. Thus, while the sorrowful mysteries centered on the physical sufferings of Christ, in the glorious mysteries there was a predominance of the Marian element. Towards the end of the 16th century, there was a wide variety of ways of reciting the Rosary. One practice recorded in the Statutes of Eton College in 1440 was the requirement for the students to recite daily the complete Psalter of the Blessed Virgin, consisting of a credo, 15 paters, and 150 Ave Marias. Records also show a prayer which was referred to as Our Lady's Psalter, which consisted of the recitation of Hail Mary in sets of 50, each prayer usually accompanied by a genuflection. And that is the understanding of the Rosary. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM.
will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is the Saint of the Day for August 29th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today, we celebrate the feast of the beheading of St. John the Baptist. The drunken oath of a king with a shallow sense of honor, a seductive dance, and the hateful heart of a queen came together to bring about the martyrdom of John the Baptist. The greatest of the prophets suffered the fate of so many Old Testament prophets before him, rejection and martyrdom. This great religious reformer was sent by God to prepare the people for the Messiah. His vocation was one of selfless giving. The only power that he claimed was the Spirit of Yahweh. Scripture tells us that many people followed John, looking to him for hope and perhaps special powers of his own. John never allowed himself false honor. He knew his calling was one of preparation. It is John the Baptist who pointed the way to Christ. His heart was centered on God and the call that he heard from the Spirit of God speaking to his heart. He did not hesitate to accuse the guilty, did not hesitate to speak the truth. Confident of God's grace, he had the courage to speak words of condemnation, of repentance, and salvation. There's more about the saints, along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon, everyone. Have a blessed day ahead. Here in Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Manawag Dominican Radio. And now back to the music.
of Nazareth, rise up and walk. He went walking and leaping and praising God, walking and leaping and praising God in the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. He made the trees, He made the seas, He made the elephants too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Okay, let's have some fun and some laughter. Our story is about water turned to wine. An enterprising Filipino pilgrim coming home from the famous Lord's Shrine pilgrimage was going to the airport at the customs in Paris. Asked what was inside his huge boxes, the pilgrim declared, "Only bottles of water from the Lourdes Grotto." When the inspector sniffed the content, he looked at the man, by now getting fidgety, and said, smiling, "But Monsignor, this is no water but French premium wine." To which the Filipino exclaimed, making the sign of the cross, "Maria Sanctissima, another miracle of Lourdes, water turned into wine." Ay, nako, gusto makalusot. But anyway, talaga, may mga milagro pa rin. Kung naniniwala po kayo, may mga milagro pa rin na nangyayari sa atin. Tingnan po ninyo, paggising natin. Oh, milagro yan. Bawat paggising, milagro po yan. Who knows? Sino ba nakakaalam sa atin? Wala nakakaalam sa atin. Na pag natulog tayo, bukas mabubuhay pa tayo. Every day is a miracle. So, ano man nangyayari sa atin, it's a miracle. So, sana po, maniwala pa rin tayo sa milagro. At ano bang milagro? Well, ang milagro po ay nanggagaling yan sa ating paniniwala. Naniniwala tayo sa Diyos. At paniniwala natin sa Diyos ay nagbubunga po yan ng milagro. Kaya, maniwala tayo lagi sa Diyos. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. No other name but the name of Jesus. No other name but the name of the Lord. No other name but the name of Jesus is worthy of glory and worthy of honor
Crucify me, body of Christ, save me, water from the side of Christ, wash me, passion of Christ, give me strength. Heal me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arises, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Hear me, Jesus, hide me in thy wounds, that I may never leave thy side. From all the evil that surrounds me, defend me. And when the call of death arises, bid me come to thee, that I may praise thee with thy saints forever. Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Luwin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagkat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour: never complain, never explain. Resist the temptation to defend yourself or make excuses. Isa mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-21 linggo sa karaniwang panahon.
A reading from the Holy Gospel according to John. Many of Jesus' disciples who were listening said, "This saying is so hard. Who can accept it?" Since Jesus knew that his disciples were murmuring about this, he said to them, "Does this shock you? What if you were to see the Son of Man ascending to where he was before? It is the Spirit that gives life, while the flesh is no avail. The words I have spoken to you are spirit and life. But there are some of you who do not believe." Jesus knew from the beginning the ones who would not believe and the one who would betray him. And he said, "For this reason I have told you that no one can come to me unless it is granted him by my Father." As a result of this, many of his disciples returned to their former way of life and no longer accompanied him. Jesus then said to the 12, "Do you also want to leave?" Simon Peter answered him, "Master, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and are convinced that you are the Holy One of God." Nangako ka na ba kahit minsan sa inyong buhay? Malamang ang sagot mo ay oo. Siguro nangako ka na sa iyong sarili na magbabago ka na, o kaya ay gagawin mo ang lahat para sa iyong mga mahal sa buhay. Pero ang mas mahalaga yatang tanong ay, kung tinutupad mo ba ang iyong ipinangako? Gaano ka kadalas mangako kay Jesus? Gaano mo kadalas papaniwalain o paasahin ng iba na matutupad ang iyong ipinangako? Upang matupad ang ating pangako kay Jesus, kinakailangan ng matibay na loob, lalo na sa panahon ngayon na puno ng gulo. Kapatid, kung tayo ay nangako, lalo na kay Jesus, ibig sabihin, isinasa-isa natin ang ating sarili sa isang misyon na dapat gampanan. Dahil kung hindi, pawang niluloko lang natin ang ating mga sarili at ang ating mga pinangakuan. Kung gayon, paano ba tayo mangako? Kapatid, simple lang. Dapat buong puso nating tanggapin ang mga ito o sino man ito na may pananalig at pananampalataya. Ang pagtanggap ay siyang ugat ng isang pangako. Ngunit kinakailangan na buong puso ang pantanggap nito, dahil kung hindi, hahantong lamang sa mga pako ang ating mga pangako. Ang pagtanggap ay dapat sinasabayan ng paniniwala upang buong galak nating masunod ito. Sa espiritual na mga aspeto, mas napapalakas pa natin ang ating pananampalataya, lalo na kay Hesukristo. Sa Ebanghelyo, umalis ang karamihan sa mga disipulo ni Jesus dahil naramdaman nila ang hirap sa pagtanggap ng mga salita ni Jesus. Kahit na naintindihan nila ang mga ito, pawang nahihirapan lang sila na pasanin ang mga katotohanan ito. Ika nga ni Papa Francisco sa mga bersikulong ito, Jesus' words always throw us into crisis. For example, the worldly spirit, worldliness. Dahil hindi buong loob at ligalig na tinanggap ng mga disipulong ito si Jesus, hindi sila nakatiis at tuluyan nang bumitaw sa kanilang pananampalataya. Sa kabilang banda, si Pedro sa ngalan ng ibang disipulo ay buong loob na nagwika, "Saan pa kami tutungo? Nasa iyo ang salita ng buhay na walang hanggan." Malinaw na naiintindihan ng mga disipulong ito ang sinasabi ni Jesus at buong loob nilang tinanggap, kaya kanilang naipagpatuloy ito
at mas napalakas ang kanilang pananampalataya. Kapatid, pinapaalala sa ating mga Kristiyano na ang pagkakaroon ng pangako kay Jesus ay ang pagmulat natin na may mas lalabi pa sa nakikita natin dito sa mundo. At naway ating simulan ito mula sa pagtanggap ng ating misyon sa mundo na may tiyaga at pananampalataya kay Kristo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa po ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account and present affiliation. Thanks so much. Siyempre arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, 6th season this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manaoag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. Solemn Mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radiomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manaoag Radio, and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and
watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live Mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day, and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday, and 4:30 in the afternoon every Saturday, and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. If you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio FM. Lord, make me an instrument of your peace. Where there is hatred, let me sow love. Where there is injury, where there is doubt, faith. Where there is despair, where there is darkness, where there is sadness, joy. So divine, master, cries that I make, not so much seek to be consoled as to console, to be understood as to understand, to bear love as to love. For it's in giving that we receive, and it's in pardoning that we are pardoned, and it's in dying that we are born to eternal life. We are the only radio that makes you closer to God. Manawag Dominican Radio, may kasama ka. Atin pong pakinggan ang isang kwento sa Biblia ni Kasamang Cool. Isang anak na nagsisi. Hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 15, versikulo 11 hanggang 32. Isinalaysay ni Jesus ang kwentong ito upang malaman ng mga tao kung saan itinutulad ang Diyos. May isang ama na may 2 anak na lalaki. Kay inam ng buhay sa kanilang tahanan, ngunit nais pang umalis ng bunsong anak upang gawin ang balang maibigan niya. Kanyang sinabi, "Ama, ibigay mo po sa akin ang aking mana at bayaan mo akong umalis." Ang bunsong anak na ito ay naparoon sa isang malayong bayan at nagpakasaya sa buhay. Inubos ang salaping ibinigay ng kanyang ama hanggang sa wala na siyang maibili ng pagkain.
Naghanap siya ng gawain, ngunit walang sinumang tumanggap sa kanya. Sa dakong huli, nakuha siyang tagapag-alaga ng mga baboy. Walang magbigay sa kanya ng pagkain, kaya't ibig na sana niyang kunin ang kinakain ng mga baboy dahil sa malaking kagutuman. Gayon na lamang ang kanyang pagsisisi sapagkat iniwan niya ang kanyang mainam na tirahan at ang kanyang mabait at mapagmahal na ama. Inisip niyang magbalik at sabihin sa kanyang ama, "Ama, ako po ay nagkasala. Hindi na ako karapat-dapat pang tawaging anak mo. Gawin mo na lamang po akong isa sa iyong mga alila." Galak na galak ang ama pagkakitang dumarating ang kanyang anak. Patakbo niyang sinalubong at kanyang niyakap at pinagahagkan ito. Pagkatapos ay sinabi niya sa kanyang mga alila, "Tayo'y kumain at magsaya, sapagkat ang aking anak na nawala ay muling natagpuan." Sa pagsasalaysay ni Jesus ng kwentong ito, kanyang sinabi, "Nagagalak ang mga anghel sa langit sa tuwing may isang makasalanang nagsisisi ng kanyang mga kasalanan at siya'y nagiging isang anak ng Diyos." At yan po mga kasama ang isa na namang kwento sa Biblia na pinamagatang Isang Anak na Nagsisi, hango sa libro ng Lucas, Kapitulo 15, versikulo 11 hanggang 32. Abangan muli bukas ang isa na namang kwento sa Biblia. Ito po muli si Kasamang Cool. Happy Wednesday, everyone. Everyone think I'm over dramatic when I'm upset, but when I'm octopus gets stressed out, it eats itself. Now that's over dramatic. Happy Wednesday, everybody. Speak out loud.
I would look kinda dumb with my finger and my thumb in the shape of an L on my forehead. Well, the fear started coming and they didn't stop coming. I trusted in the Lord and I hit the ground running. It didn't make sense not to live for the Lord. I found my purpose and I never got bored. So much to do, so much to say. So what's wrong with living the Lord's way? You never know if you don't go. They'll never know if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a bright star. Shine on all day. Shine like glitter and gold. Only shooting stars break the mold. You know deep down you wanna get bolder. A little voice says wait till you get older. But the Spirit of God gives you power. He's by your side every minute, every hour. You're not too young to be a light for him. The water is warm, so you might as well swim. My heart's on fire, how about yours? Does everyone know that you love the Lord? Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a bright star. Shine on all day. Shine like glitter and gold. Only shooting stars break the mold. Oh yeah! Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a bright star. Shine on all day. Shine like glitter and gold. Only shooting stars. Somebody once told me they give it up to me 'cause I love my Lord and wasn't ashamed. And I said, hey, what a concept. I can start a little flame myself and we can all go in Jesus' name. If the fears start coming and they don't stop coming, just trust in the Lord and you hit the ground running. It doesn't make sense not to live for the Lord. To shine like a star and you'll never be bored. So much to do, so much to say, so let's all keep living the Lord's way. You never know if you don't go. They'll never know if you don't glow. Hey now, you're an all-star. Get your game on, go play. Hey now, you're a bright star. Shine on all day. Shine like glitter and gold. Only shooting stars break the mold. Shine like glitter and gold. Only shooting stars break the mold. Our station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manawag Dominican Radio FM. Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is the Saint of the Day for August 29th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today, we celebrate the feast of the beheading of St. John the Baptist. The drunken oath of a king with a shallow sense of honor, a seductive dance, and the hateful heart of a queen came together to bring about the martyrdom of John the Baptist. The greatest of the prophets suffered the fate of so many Old Testament prophets before him, rejection and martyrdom. This great religious reformer was sent by God to prepare the people for the Messiah. His vocation was one of selfless giving. The only power that he claimed was the Spirit of Yahweh. Scripture tells us that many people followed John, looking to him for hope and perhaps special powers of his own. John never allowed himself false honor. He knew his calling was one of preparation. It is John the Baptist who pointed the way to Christ. His heart was centered on God and the call that he heard from the Spirit of God speaking to his heart. He did not hesitate to accuse the guilty, did not hesitate to speak the truth. Confident of God's grace, he had the courage to speak words of condemnation, of repentance,
and salvation. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon. If you love life, life will love you back. Good afternoon, everyone.
Come set us free, not as we know it, but as it can be. Wala nang ang hihigit pa sa iyong mga biyaya, sa buhay na kay ganda, sa pamilyang mapagkalinga. Sa aking munting isip, wala akong maiaalay na kapalit. Kaya't hayaan mo akong magpasalamat sa pamamagitan ng aking mga awit.
Our station knows only God to change your life for better. You are never alone because You have Manawag Dominican Radio Pakinggan po natin si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos. Ngayong Agosto 29, ating pagnilayan ang inspirasyon na pinamagatang kapag walang di pwede. Sino ba ang magsasabi na ang isang asal, gawi o estilo ng pamumuhay ay immoral na handang makipagtalo na dapat may batas para ipagbawal ito? Pagkasalita mo pa lamang, agad ay may sasalungat sa iyo. Hindi, yan ay palagay mo lamang. Ikaw ang mali. Sino nga ba ang maaaring magsabi ng kung ano ang tama at mali? Sino ang magsasabi na immoral ang pagkitil ng buhay ng isang matanda na? O bawal ang pakikipagtalik sa isang bata? Isang moral na paghatol ito. Tulad ng sinabi ng kolumnistang si Carl Thomas, kung walang di pwede sa anumang asal, kung ganoon, dapat payag ang kahit na anong asal. Sa kanluraning sibilisasyon, ang pagtansa ng tama at mali ay base sa Biblia. Kahit maraming di nakakasunod sa mga patakaran nito, may mga tumatanggap pa sa mga pamantayan ng aklat na binabatikos ang pundasyon. Wala nang bisa ang umapila base sa sinasabi ng Biblia. Ganoon pa man, may isang issue na dapat mong personal na harapin. Ang mga pagpapasyang may kinalaman sa moralidad ay maharap ka sa issue ng otoridad. At dito papasok ang Diyos. Isaalang-alang natin na ang pagtatapos ng buhay, haharap tayo sa paghatol ng Diyos. Ang mga nagbabaliwala sa Biblia ay sumusugal sa kanilang pag-aakala na walang Diyos at walang pagtutuos sa bandang huli. Pwede mong sabihin, tama ang mali at mali ang tama ng libu-libong taon. Ngunit di nito mababago ang katotohanan ng Diyos, ang pamantayan. Basahin mo ang kanyang salita araw-araw at mamuhay kasama siya. Lord, help us to live our lives as a channel of your grace for others who need it. Help us to live our lives to live it for others as well, not only to glorify your name, but to live your words as our way of life. Ito po ang inyong lingkod na si kasamang JT para sa pang-araw-araw nating gabay sa buhay. Atin pong napakinggan si kasamang JT sa Tagumpay sa Tag-Unos kasama ang Diyos sa inspirasyon ni Harold J. Sala. Dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Good afternoon. Lessons in life will be repeated until they are learned. So good afternoon and learn from every lesson in life. Hurting heart and broken wings cannot stop your love from always finding me. No more days wasting away. I finally realize the gift in
just breathe. The girl I tried so hard to be has always been me. My strength alone will never be enough, but your arms keep lifting me up. You tell me I've been made free. You give me everything I need to walk in my dreams. You whisper words that free my soul. You're the reason I have hope. You're everything I need and more. Now I'm free to love, free to live, free to take my life and give it all to you. You tell me I've been made free. You give me everything I need to walk in my dreams. You whisper words that free my soul. You're the reason I have hope. You're everything I need and more. You made me. You made me free. You made me. You made me I see your face. I hear your voice, Lord, in the least expected place. Amazing love, astounding Lord, that you choose to dwell in the abandoned and afraid. Child's face, in the eyes of pain and hunger and rage. I shall lead you there in the last place. I shall lead you there in the eyes of pain. I shall lead you there and see
this album to all of you who have been reading my work, who have been listening to my preaching, and have become part of my life. You're my family, and I pray that God give you multiplied grace. I pray that God prosper you in all areas. I pray that God give you abundance beyond your wildest dreams, so that as He blesses you, you become a greater blessing to others. Heavenly Father, are you really there? And do you hear and answer every child's prayer? Some say that heaven is far away, but I feel it close around me as I pray. Heavenly Father, I remember now something that Jesus told disciples long ago. Suffer the children to come to me. Father, in prayer I'm coming now to thee. He is there. See, He is listening. You are His child. His love now surrounds you. He hears your prayer. He loves the children of such is the kingdom of Heavenly Father, are you still there? Is He near and answer every child's prayer? Some say that heaven is not this world, but it is close around me as surrounds you. Heavenly Father, I remember now something that Jesus told disciples long ago. Suffer the children to enter the kingdom. Father, in prayer I'm coming now to thee. Father, in prayer I'm coming now to thee. Our time now is 2 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Salamat sa iyo, Panginoong Yesus, sapagkat binigyan mo ako ng pagkakataon turuan ang aking mga mag-aaral araw-araw. Pagpalain mo ang aking isip, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang karunungang kailangan nila sa buhay. Pagpalain mo ang aking mga mata, O Panginoon, upang makita ko sa bawat isa sa kanila. Pagpalain mo ang aking mga labi, O Panginoon, upang maipahayag ko sa kanila ang katotohanan tungkol sa lahat ng bagay, at sa gayoy magabayan sila sa buhay. Pagpalain mo ang aking puso, O Panginoon, upang mahalin ko ang aking mga mag-aaral, katulad ng pagmamahal mo sa akin. Pagpalain mo ang aking mga kamay, O Panginoon, upang maituro ko sa kanila ang mga kasanayang kailangan, at sa gayoy makahanap sila ng maayos na ikakabuhay.
At bilang panghuli, pagpalain mo ang buong pagkatao, O Panginoon, upang ako'y maging buhay na halimbawa ng lahat ng mabubuting bagay na itinuturo ko sa kanila. Ang lahat nito ay hinihingi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour. Train your mind to see the good in every situation. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manawag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manawag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manawag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manawag will hold its Voice of Manawag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manawag. This will be aired live at 102.7 FM Manawag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manawag Radio, and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Listen to Manawag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com for the live mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday and 4:30 in the afternoon every Saturday and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manawag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami.
halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on to our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at salipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Dito lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. The Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen de Gupan, in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, invites you to listen the program Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. We will be talking about vocation. Vocation started at young age. Pwede yun, Yun po. yes. And then when I was in college, naramdaman ko po ulit yun. Naalala ko yun nung bata ako na, ay gusto ko pala, naalala ko gusto ko palang magmadre. And then, nag-start po yun, hindi ko siya narinig pero naramdaman. The program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams every Saturday from 1:30 to 3:30 in the afternoon. Ang Forever Ko sa Diyos. Ang Forever Ko sa Diyos. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? We invite everyone to listen and join in the program Reflections with Mary. Reflections with Mary. A program that shares some reflections regarding this Sunday's Gospel. Reflections with Mary. Reflections with Mary with Father Chuck and Sister Clarina. Ano naman ang nakikita mong sinabi mo nga it is both negative and positive? Ano nakita mong positive? In a positive way po, Father, na meron yung time na, siguro time na niya para hindi na siya masyadong mahirapan. Every Sunday from 8 o'clock to 9 o'clock in the evening, only here at Manawag Dominican Radio, Blessing Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. We invite everyone to interact and join the program Afternoon Delight. Afternoon Delight. Afternoon Delight. With Kasamang JT and Kasamang Yam. Magandang pag-usapan yan para po sa ating mga listeners po out there. Oo. Pwede po kayo mag-share ng inyong mga sentimiento or kung ano po yung mga opinion nyo po. Siguro, if I will put it into a question, ano yung pighati mo that made you a better person? Ayan. Afternoon Delight. Only here at Manawag Dominican Radio, your blessing radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God.
beginning. His they are and His they evermore shall be. Oh, He is Jehovah. Oh, King of all kings. Oh, He is almighty. Come, worship the King. Come, worship the King. Splendor and majesty, power and authority are His from the beginning. His they are and His they evermore shall be. Splendor and majesty, power and authority are His from the beginning. His they are and His they evermore shall be. Oh, He is Jehovah. Oh, King of all kings. Oh, He is almighty. Come, worship the King. Oh, come, worship the King. Oh, come, worship the King. Oh, you gotta come, worship the King. Da-da-da-da-da. Worship the King. Oh, yeah. 102.7. We come now to the Catechism of Catholic Doctrine, and the question is, how may we lose sanctifying grace and how can we regain it? The answer, we lose sanctifying grace when we commit a mortal sin. Through God's mercy, we regain sanctifying grace by an act of perfect contrition and by the sacrament of penance. An act of perfect contrition must be accompanied by the intention of going to confession as soon as we have the opportunity. When we commit a mortal sin, we lose all the merits for heaven that we have previously gained. Through God's mercy, these merits are returned to us when we regain sanctifying grace. We endanger the divine life in us when we neglect to pray or receive the sacraments. However, all venial sins weaken the divine life in us. As the Bible says in John chapter 15 verse 6, if a man does not abide in me, he is cast forth as a branch and withers, and the branches are gathered, thrown into the fire, and burned. And this is Father Butch Bombase giving you the Catechism of Catholic Doctrine, and the question is, how may we lose sanctifying grace and how can we regain it? Music Radio, Music Radio, 102.7. I'm looking over the edge. I see you waiting for me. Eyes open, face to the wind. Your arms are reaching for me. These chains have held me here, bound up in lies. But you say it's time I should fly. From the edge of your divine, I can leap into your arms and your love.
chasing memories and wars. That your blood is covered, but I must leave it all at the cross. Doubt whispers in my ear, is it safe beyond these tears if I should glide from the edge of the divide? I can leap into your arms and your love will catch me, unafraid to fall into everything you are. Leave the past behind me. I am flying into the wonders of your mercy, into the fullness of your love. I am a child who's been forgiven, and you are in love. Yes, you are in unafraid to fall into everything you are. Leave the past behind me. I am flying. At the edge of the I'm looking over the edge, and I see you know the plans you have for me. You will complete your work in me. My name is engraved upon your heart. Sacrifice yourself for me. And all your blood has pardoned me. Because of Christ, I am your child. I'll be still, know that you are God. By your Spirit I cry. My Abba, my Father, you love me forever. My future secure in your hand. You crown me with glory to worship you only. With honor, with humble heart. For you are my Abba,
The number one radio station. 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 The number one radio station for Christ. May kasama ka. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manawag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manawag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Johan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manawag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account and present affiliation. Thanks so much. Siyempre Arriba, siyempre Letran. The parish of Our Lady of Manawag will hold its Voice of Manawag, Voice of Manawag 6th season this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manawag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manawag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manawag. This will be aired live at 102.7 FM Manawag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manawag Radio, and on YouTube, Manawag Dominican Radio FM. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Good afternoon po sa ating lahat mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. Naway kayo ay nasisiyahan sa mga awitin dito sa Manawag Dominican Radio. So masantos nga rin mga kaibigan. Magandang hapon po sa ating lahat. God bless us all. minutes, 525,000 moments, oh dear, 525,600 minutes. How do you measure a year? In daylights, in sunsets, in midnights, in cups of coffee, in inches, in miles, in laughter and strife. In 525,600 minutes, how do you measure a year in life?
manlilikha ang maghahatid sa atin sa buhay na mapayapa. Mapapawi ang takot, ang kalungkutan at pangamba. Sa bawat problema, may kalakasan ka sa tuwina. Pagtitiwala'y ating kailangan upang ating maranasan pag-ibig at kapangyarihan ngayon at kailanman. Hindi lahat ng araw ay maliwalas ang panahon. Minsan ay mayroong bagyo humunos sa maghapon. Ngunit tayo'y laging ligtas sa kamay ng ating Panginoon. Sa biyaya niya tayo nakatanlong. Pinagpala ang nagtitiwala sa Diyos. Pagpapala niya ay magiging lubos. All things work together on my way to make me more like Jesus every day. The trials come and go, He's molding me, I know, and with this calm assurance I can say, God's way is the best way. Though I cannot understand what lies ahead, I know He's in control. He's watching o'er my soul. For God's way is the best way. It's the only way for me. All things work together, yes, it's true. Regardless of the trials you're going through. In times of doubt and fear, my Lord is still so near. Have faith in Him, His perfect will He'll do. God's way is the best way. Though I cannot understand what lies ahead, I know He's in control. He's watching o'er my soul. For God's way is the best way. It's the only way for me. God's way is the best way. Though I cannot understand what lies ahead, I know He's in control. He's watching o'er my soul. For His way is the best way. It's the only way for me. It's the only way for me. This is the only way forward. Keep on listening
listening to Manawag Dominican Radio. Ang talambuhay ng mga santo. Sa araw na ito, ika-29 ng Agosto, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni Santa Sabina. Sinasabing si Santa Sabina ay may isang mabuting katulong, si Serapia, na isang Kristiyanang galing sa Antioch, Syria. Dahil sa kabaitan at pananampalataya ni Serapia, si Sabina ay yumakap din sa pananampalatayang Kristiyano at nabuhay na isang ulirang ginang na sumusunod sa batas ng Diyos at simulain ng Kristyanismo. Sinasabing si Serapia ay binigay sa ilang masasamang lalaki bilang kaparusahan sa kanyang mahigpit na pagtanggi sa kautusan ng Emperador Adriano na sumamba sa mga anito ng imperyo. Subalit nagkasakit ang mga lalaking ito. Pinatay si Serapia sa pamamagitan ng paghataw sa kanyang katawan. Ang kanyang banal na bangkay ay kinuha ng pinaglilingkurang niyang si Sabina at iyon ang naging sanhi ng pagkadakip sa kanya ng mga kawal bilang isang tagasunod ng ipinagbabawal na relihiyon. Ang kanyang maluwalhating pagkamartir ay naganap sa Roma noong taon 126. Aral. Sapagkat ang aral ng krus ay kamangmangan sa mga napapahamak, ngunit sa atin na nasa daan ng kaligtasan, iyan ay lakas ng Diyos. Sapagkat nasusulat, iwawalat ko ang karunungan ng marurunong at itatakwil ang kaalaman ng matatalino. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni Santa Sabina. Ito po muli si Sister Marieta Badwa OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. Good afternoon mga kasama. Always be a blessing to everyone. Keep on listening to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. When I am down and oh my soul so weary, when troubles come and my heart burden me, then I am still and wait here in the silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. There is no life without its hunger. Each restless heart beats so imperfectly. But when you come and I am filled with wonder, sometimes I think I glimpse eternity. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up
gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos sa araw na ito. May gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos sa buhay mo. May gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos sa araw na ito. Mahahayag ang kanyang kalwalhatian, mahahayag ang kanyang kapangyarihan. Diyan lang kung siya ay mapurihan, siya ating samahin, siya ay may gagawin. May gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos sa buhay mo. May gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos, may gagawin ang Diyos sa araw na ito.
Afternoon prayer. Panalangin sa ikatatlo ng hapon. Pumanaw ka, Jesus, subalit ang bukal ng buhay ay bumalong para sa mga kaluluwa at ang karagatan ng awa ay bumugso para sa sanlibutan. O bukal ng buhay, walang hanggang awa ng Diyos, yakapin mo ang sangkatauhan at ibuhos mong ganap ang iyong sarili para sa aming lahat. O banal na dugo at tubig na dumadaloy mula sa puso ni Jesus bilang bukal ng awa para sa aming lahat, ako ay nananalig sa iyo. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Banal na Diyos, banal na puspos ng kapangyarihan, banal na walang hanggan, maawa po kayo sa amin at sa buong sansinukob. Amen. O Jesus, Hari ng awa, kami ay nananalig sa iyo. This is Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, a religious, non-commercial radio station. 10 years of evangelizing the airwaves, sharing God's blessings, live masses on air, playing religious music and prayers. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Our positive thought for this hour: never dwell on one obstacle too long, for tomorrow is another day. Isa mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay,
Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-21 linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to John. Many of Jesus' disciples who were listening said, "This saying is so hard, who can accept it?" Since Jesus knew that his disciples were murmuring about this, he said to them, "Does this shock you? What if you were to see the Son of Man ascending to where he was before? It is the Spirit that gives life, while the flesh is no avail. The words I have spoken to you are spirit and life, but there are some of you who do not believe." Jesus knew from the beginning the ones who would not believe and the one who would betray him. And he said, "For this reason I have told you that no one can come to me unless it is granted him by my Father." As a result of this, many of his disciples returned to their former way of life and no longer accompanied him. Jesus then said to the 12, "Do you also want to leave?" Simon Peter answered him, "Master, to whom shall we go? You have the words of eternal life. We have come to believe and are convinced that you are the Holy One of God." Nangako ka na ba kahit minsan sa inyong buhay? Malamang ang sagot mo ay oo. Siguro nangako ka na sa iyong sarili na magbabago ka na, o kaya ay gagawin mo ang lahat para sa iyong mga mahal sa buhay. Pero ang mas mahalaga yatang tanong ay kung tinutupad mo ba ang iyong ipinangako. Gaano ka kadalas mangako kay Jesus? Gaano mo kadalas papaniwalain o paasahin ng iba na matutupad ang iyong ipinangako? Upang matupad ang ating pangako kay Jesus, kinakailangan ng matibay na loob, lalo na sa panahon ngayon na puno ng gulo. Kapatid, kung tayo ay nangako, lalo na kay Jesus, ibig sabihin, isinasa-isa natin ang ating sarili sa isang misyon na dapat gampanan. Dahil kung hindi, pawang niluloko lang natin ang ating mga sarili at ang ating mga pinangakuan. Kung gayon, paano ba tayo mangako? Kapatid, simple lang. Dapat buong puso nating tanggapin ang mga ito o sino man ito na may pananalig at pananampalataya. Ang pagtanggap ay siyang ugat ng isang pangako. Ngunit kinakailangan na buong puso ang pantanggap nito dahil kung hindi, hahantong lamang sa mga pako ang ating mga pangako. Ang pagtanggap ay dapat sinasabayan ng paniniwala upang buong galak nating masunod ito. Sa espiritual na mga aspeto, mas napapalakas pa natin ang ating pananampalataya lalo na kay Hesukristo. Sa Ebanghelyo, umalis ang karamihan sa mga disipulo ni Jesus dahil naramdaman nila ang hirap sa pagtanggap ng mga salita ni Jesus. Kahit na naintindihan nila ang mga ito, pawang nahihirapan lang sila na pasanin ang mga katotohanan ito. Ika nga ni Papa Francisco sa mga bersikulong ito, Jesus' words always throw us into crisis. For example, the worldly spirit, worldliness. Dahil hindi buong loob at ligalig na tinanggap ng mga disipulong ito si Jesus, hindi sila nakatiis at tuluyan nang bumitaw sa kanilang pananampalataya. Sa kabilang banda, si Pedro sa ngalan ng ibang disipulo ay buong loob na nagwika, "Saan pa kami tutungo? Nasa iyo ang salita ng buhay na walang hanggan."
Malinaw na naiintindihan ng mga disipulong ito ang sinasabi ni Jesus at buong loob nilang tinanggap, kaya kanilang naipagpatuloy ito at mas napalakas ang kanilang pananampalataya. Kapatid, pinapaalala sa ating mga Kristiyano na ang pagkakaroon ng pangako kay Jesus ay ang pagmulat natin na may mas lalabi pa sa nakikita natin dito sa mundo. At naway ating simulan ito mula sa pagtanggap ng ating misyon sa mundo na may tiyaga at pananampalataya kay Kristo. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Holy Rosary of Manaoag, kami po ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa po ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Calling the attention of the alumni of Holy Rosary Academy, Our Lady of Manaoag College, now Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. The institution is coming up with a database for the alumni in preparation of its 75th foundation anniversary. To be included, please get in touch with Sister Maria Cristina L. Arceo OP or Miss Jerhan S. Gutierrez through Telefax 075-529-0121 or Facebook account Letran Manaoag or email rosarianletranite@gmail.com. Please provide your name, your graduated, contact numbers, or email account, and present affiliation. Thanks so much. Siyempre, Arriba. Siyempre, Letran. The parish of Our Lady of Manaoag will hold its Voice of Manaoag, 6th season, this October 6, 2018 at 7 o'clock in the evening at the Municipal Auditorium. For more information, please contact Brother Regeric Ricodos at cell phone number 0926-687-1520. You can also visit and shoot your messages or queries at our official Facebook page, Voice of Manaoag 2018. The Feast of Our Lady of the Rosary of Manaoag will be on October 7, 2018, first Sunday of October. Novena Masses will be scheduled from 5 a.m. to 12 high noon and 4:30 in the afternoon from September 28 to October 6, 2018. On September 30, Sunday, additional Masses at 3 o'clock and 5:30 in the afternoon. The fiesta activities will be highlighted by the 4 p.m. solemn mass, to be followed by a solemn procession. We invite you to participate in the said Novena Masses and be one with us in expressing our devotion to Our Lady of the Rosary of Manaoag. This will be aired live at 102.7 FM Manaoag Dominican Radio. You can also log on to our website at www.aradioportal.com or watch live at www.radyomanawag.com. You can also follow us on Facebook, Manaoag Radio, and on YouTube, Manaoag Dominican Radio FM. Ating pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Listen to Manaoag Dominican Radio and watch live through our website at www.radyomanawag.com
for the live mass on air from 6 o'clock in the morning and 11 o'clock in the morning every day, and 5 o'clock in the afternoon from Monday to Friday, and 4:30 in the afternoon every Saturday, and 4 o'clock in the afternoon every Sunday. You may also visit the official website of Minor Basilica of Manaoag at www.manawagbasilica.org for the different activities and other announcements. May kasama ka si Jesus, si Maria at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manaoag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn your radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. If you have a company, you have a friend in here. Manaoag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manaoag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manaoag Dominican Radio FM.
the only radio that makes you closer to God. Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Do you want to be happy? Choose to be happy always. Pakinggan natin si Father Butch Bombasi OP sa kanyang tips for happiness. Avoid useless comparison. When you keep busy dedicating time to what you care about, you won't have much time minding people's business. Make your own life story come alive instead of being contented at looking at how things have gone for others. You can always bring out the best in you and make use of what you are capable of. Comparing yourself with someone will make your happiness dependent on people. Soon, you will find yourself in a useless competition. It is stressful to compare yourself to others. If you may compete with your capacities. Break your own record. When you compare, we tend to look for the best in us, thinking that this will make us feel superior to someone we compare ourselves with. We also have the tendency to search for the weakness of the other person. In reality, comparison does not make us a better person. Neither does it make our rival worse. There has to be a reason behind as to why people make particular choices. It is helpful to look at the kind of perspectives they have and what sort of questions they are trying to answer. Other people have their own sets of beliefs too. They have different sets of values that they respect. They have their own way of looking at reality, their own method of answering important questions in their personal lives. They too are trying to achieve some things, and most of the times they do what they think is best. Just because your opinion is different from theirs or your choices are contrary to what they choose, you don't have to judge them. Judging others may give you the feeling of superiority, but will not in any way make you a better person. So if you want to be happy, make as many good choices as possible, but never compare their life with anyone nor judge people's decisions. They compare only their old past with who they are now. You cannot elevate yourself by putting others down. If you want a happier life, focus on what positive actions to do instead of blaming people for their negative traits. So in order to be happy, avoid useless comparison. You are a unique person. Ating pong napakinggan si Father Butch Bombase OP sa kanyang mga tips for happiness. Kahit malungkot ka, isipin mo na lang na masaya ka at sasaya ka. Happiness is a choice. Salamat po. Happy Wednesday, everybody. With the new day comes new strength and new thoughts. Happy Wednesday. All this pain, I wonder if I'll ever find my
this ground at all. You make beautiful things. You make beautiful things out of the dust. You make beautiful things. You make beautiful things out of us. And all around, hope is springing up from this old ground. Out of chaos, life is being found in you. You make beautiful things. You make beautiful things out of the dust. You make beautiful things. You make beautiful things out of us. Oh, you make beautiful things. You make beautiful things out of the dust. Oh, you make beautiful things. You make beautiful things out of you make me new. You are making me new. You make me new. You are making me new. You're making me new. You make beautiful things. You make beautiful things out of the dust. You make beautiful things. You make beautiful things out of us. Oh, you make beautiful things. You make beautiful things out of I've heard it said that love is blind. It's never afraid. It's patient and kind. And I've heard it said love's all you need. And that it's a many splendor. Heard people sing of love at first sight. How it's so wrong.
listen to Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Mga kasama, I have something for you. Let me talk about sportsmanship. Do you know what pikon means? Pikon means acting like a baby when you don't get what you want. When a baby does not get what he wants, he cries and kicks and makes a lot of noise. Sometimes perhaps you also act that way when you get beaten in a game of chess or basketball. You kick the chair or mess up the chess table or insult the winner or throw empty bottles and get into a nasty brawl. That's what happened in many of our big basketball games. We all behave like babies. We have not learned to grow. Sportsmanship is the opposite of pikon. Sportsmanship means acting like a grown-up when you are playing a game. If you are playing chess or basketball or any game, you try your best, of course, to play it well. If you win, go up to the loser, shake his hand sincerely and say, "That was a fine game you played." If you lose, go up to the winner, shake his hand warmly and say, "Congratulations. I'll try my best next time to play as well as you." Next time you play with your playmates, do that. Show them that you are not a baby anymore. Be sports. Itong sportsmanship ay mahalaga hindi lamang sa paglalaro ng chess o basketball. Ang buhay natin ay parang isang laro din, hindi ba? Kung minsan nananalo, kung minsan natatalo. Itaning ninyo sa tatay o nanay ninyo. Hindi lahat ng araw ay nakatawa at masaya ang tatay at nanay. Maraming problema kung minsan. Problema sa trabaho, problema sa pera, problema sa pagpapalaki o pagpapaaral sa inyo. Kung minsan matagumpay ang buhay, kung minsan naman ay bigo. Parang naglalaro ka rin ng basketball o chess, hindi ba? Ganyan talaga ang buhay. Kaya ngayon pa ay sanayin natin ang ating mga sarili sa sportsmanship. Magsimula na tayo sa paglaro sa playground. Huwag kayong pikon. Patigasin ninyo ang inyong gulugod o backbone. Sa harapin ninyo ang game ng buong tapang at tiwala. Pag-aralan ninyo ng mabuti ang game at maging dalubhasa kayo sa paglalaro nito. Ang buhay din natin ay parang isang game. Kaya tayo nag-aaral ngayon. Nagpapakadalubhasa tayo upang ihanda ang ating sarili sa pagharap sa game of life. Start now, my friends. When you play the next game of chess or Scrabble or football or basketball, enjoy it and play it well. Try hard to win a clean game. But if you lose, learn from your mistakes. Then try again. And don't forget to congratulate the winner. Sports lang. You are not a baby anymore. A radio that will help change your life. Manawag Dominican Radio.
Sandigan ko, sandigan ko, tanging ikaw lamang, Jesus. Kailangan ko, karamay ko, sa lahat ng suliranin ko. Oras magkakailanman, ikaw lamang ang kalakasan. Sa pag-ibig mo, walang hanggan. Hindi mo ako pinabayaan. Sa lahat ng kabiguan, ika'y laging nandyan. Kung may nagkalabing ka, ang pag-asa ko, ang tanging yaman ko, ang pagtitiwala sa'yo. Kagalakan ko, kapahingaan ko, sa tamis at presensya mo. Oras magkakailanman, ikaw lamang ang kalakasan. Sa pag-ibig mo, walang hanggan. Hindi mo ako pinabayaan. Sa lahat ng kabiguan, ika'y laging nandyan. Kung may nagkalabing ka, oras magkakailanman, ikaw lamang ang kalakasan. Sa pag-ibig mo, walang hanggan. Hindi mo ako pinabayaan. Sa lahat ng kabiguan, ika'y laging nandyan. Kung may nagkalabing ka, This is the only way forward. Keep on listening to Manawag Dominican Radio. Ang salitang laiko ay nagmula sa wikang Griego na laos, na ang ibig sabihin ay mga tao. Ang laiko ay mga ordinaryo at binyagang miyembro ng simbahan na hindi mga diakono, pari o obispo. Sila ang bumubuo sa mahigit 99.2% ng simbahan. Ayon sa dekretong Apostolicam Octocitatem, ang bawat miyembro ng simbahan ay may tungkulin sa pagpapalaganap ng mabuting balita. Hindi lamang ito responsibilidad ng mga religyoso, kundi maging ng bawat isang Kristiyano. Kasama ka na para sa mga laiko, ang pagpapahayag ng mabuting balita ay maaring maganap sa sariling tahanan o sa lugar ng trabaho, bilang isang magulang, kapatid o kaibigan,
At alam niyo ba kung sino ang pinakadakilang modelo ng mga laiko? Walang iba kundi si Maria, ang ina ni Jesus, na isa ring inang laiko at ina ng mga laiko. Si Maria ay inang laiko. Namuhay siya ng simple, ngunit puno ng pagmamahal sa kapwa at masigasig sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang kadakilaan ni Maria ay nagmula sa pagsunod niya sa kalooban ng Diyos para maging ina ni Hesukristo. Sa simpleng pagtupad ni Maria sa mga gawain sa bahay at pagkalinga sa kapwa, naging lubos ang kanyang kadakilaan. Ilang tagpo sa banal na kasulatan ang magpapahayag sa atin ng mga gawain ni Maria, tulad ng pagsama niya sa mga kapitbahay at kaanak sa pagpunta sa Jerusalem, ang pagdalo at pagtulong niya sa kasalan sa Kana, ang pagdamay niya kay Elizabeth noong ito'y nagdadalang tao. Malapit ang puso ni Maria sa mga nangangailangan. Si Maria ay ina rin ng mga laiko. Ayon kay San Juan Crisostomo, si Maria ang tunay na ina ng sangkatauhan. Siya ang bagong Eva. Ang unang Eva ay sumang-ayon sa ahas. Si Maria sumang-ayon sa Diyos. Si Eva tinanggap ang kasalanan mula sa puno sa hardin. Si Maria tinanggap ang kaligtasan sa puno ng krus. Mula kay Eva, nakuha natin ang kamatayan. Mula kay Maria, napasa atin ang buhay na walang hanggan. Noong sinabi ni Jesus kay Juan, "Anak, masdan mo ang iyong ina." Ito ay pagkilala sa katungkulan ni Maria sa buhay ng bawat Kristiyano. Ngayong taon ng mga laiko, lingunin natin si Maria bilang simbolo at halimbawa ng isang tunay na nagmamahal kay Jesus at sa kapwa. Si Maria, inang laiko at ina ng mga laiko. Laiko! A radio that will help change your life. Manawag Dominican Radio. Anoint my head, anoint my feet, send your angels raining down here on the battleground. For your glory, we're taking territory, fighting unseen enemies like never before. We're waging war. Anoint my head, anoint my feet, send your angels raining down here on the battleground. For your glory, we're taking territory, fighting unseen enemies like never before. We're waging war. Principalities messing with me, waging war. Tired of the devil stealing from me, waging war. I promise he won't get one more thing, waging war. I'm taking it back, taking territory, waging war. I'm ready
sinapupunan, ika'y aking iningatan, hanggang sa iyong kamusmusan, ika'y sinusubaybayan, ikaw ay aking hinirang, minamahal ko ng lubusan. At ngayon ang sandali upang iyong ibahagi ang aking pag-ibig sa buong daigdig. Ikaw ang aking tinig, ikaw ang aking bisig, ikaw ay akin mula ngayon at magpakailanman. Dalhin mo ang patnubay, sa'yo ay aking ibibigay. Sundan mo ang aking yapak, sa gitna ng mundong mapanghamak, hindi ka pababayaan, lagi kitang sasamahan. At ngayon ang sandali upang iyong ibahagi ang aking pag-ibig sa buong daigdig. Ikaw ang aking tinig, ikaw ang aking bisig, ikaw ay akin mula ngayon at magpakailanman. At ngayon ang sandali upang iyong ibahagi ang aking pag-ibig sa buong daigdig. Ikaw ang aking tinig, ikaw ang aking bisig, ikaw ay akin mula ngayon at magpakailanman. Ikaw ay akin mula ngayon at magpakailanman. Well, a woman with a burden of sickness, 12 years, heard that Jesus was coming her way. She didn't stop to worry about her doubts and her fears. She had to fight for every step of the way. Through the crowds that were pressing around him, through the heat and the dust of the road. And when she touched his cloak, God healed her body. He lifted her heavy load. If I can get a little closer to Jesus, just a little bit closer to Jesus, just a little bit closer to Jesus, everything's gonna be alright. Now a man asked Jesus' disciples if they could deliver his only son from a spirit that threw him into water and fire, but with them it just could not be done. So he called out to Jesus saying, Lord, I believe, help me in my unbelief. Jesus had mercy, he healed his son, he took away all of his grief. If I can get a little closer to Jesus, just a little bit closer to Jesus, just a little bit closer to Jesus, everything's gonna be alright. Now the story about touching the hem of his garment, nearly everybody knows. But that woman was healed by her faith in God, and not by Jesus' clothes. And the boy with the unclean spirit was delivered when everybody's faith was gone. When his father cried out, saying, Lord, I'm weak, and Jesus made his weakness strong. If I can get a little closer to Jesus, just a little bit closer to Jesus, just a little bit closer to Jesus, everything's gonna be alright. Now if you want to get a little closer to Jesus, there's nobody to stand in your way. You don't have to wait for another disciple to find the right words to say, 'cause he is
the same today and forever, no matter what the devil may do. And if you need a little faith or some more of God's Spirit, just ask Him and He'll give it to you. And you can get a little closer to Jesus, just as close as you want to the Jesus. Get a whole lot closer to Jesus, everything's gonna be alright. And you can get a little closer to Jesus, just as close as you want to the Jesus. Get a whole lot closer to Jesus, everything's gonna be alright. Our time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namin, pinagrarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito, kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina, na aming Panginoong Hesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Jesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatili mo ang aming pamilya. Amen.